Good morning po sa bawat isa. Bago po ang lahat, pakisabi naman po sa inyong mga katabi, you are blessed to be in this place. Sa kabila naman po, you are blessed to be in this place today. Ayan, sa pagkakataon po namang ito, lahat po tayo ay umikot. Bigyan po natin ang bawat isa na napakatamis ng ngiti at atin pong kamayan at yakapin ang ating mga kapatid sa Panginoon. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Smile, my brother, smile, my sister. Do everything, give thanks to the Lord. Smile, my brother, smile, my sister. And everything, give thanks to the Lord. Amen. Praise God. Katulad po ng sinabi last week, we have already entered our 15th year. So that is our new season. So let us be excited. And katulad po sa aawitin natin ngayon, wag lamang po itong lumabas sa ating bibig, but let this be a declaration that there will be an open heaven in this place, in this church, in this family, at hindi lang po yun, personally, individually, there will be an open heaven. Ibubukas ng Panginoon ang kanyang kalangitan para ibuhos ang kanyang pagpapala sa bawat isa. Amen. Come on, church. Let us sing this and declare this with our whole heart. Enthroned in all praises, exalted in
tayo manalangin? Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Maraming salamat, aming dakilang Ama na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming Panginoong Jesus, kami po, Panginoon, ay lumalapit sa iyo at nagpapakumbaba. Nagpapasalamat kami, Panginoong Diyos, sa lahat ng iyong kabutihan. Sa umagang ito, Panginoong Diyos, ibinababawan namin, Panginoon, ang aming sarili sa iyo. Ano man, Panginoong Diyos, ang nakikita mo ng karumihan sa aming mga puso, patawarin mo kami, Panginoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang sa iyo. Sa lahat, Panginoong Diyos, ng mga kasalanan na ginawa namin, Panginoon. Magmula pa nung kami, Panginoong Diyos, ay merong isip hanggang sa kasalukuyan. Patawarin mo kami, Panginoon, at pakalinisin mo kami ng iyong banal na dugo upang walang hadlang, Panginoong Diyos, na makalapit kami sa iyo sa umagang ito. Tunay nga po, Panginoong Diyos, na bukas ang kalangitan upang, Panginoong Diyos, ibuhos mo ang iyong pagpapala. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa umagang ito. Patuloy, Panginoon, na pagpalain mo kami. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang gawain namin sa umagang ito. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang music ministry, ang dance ministry, at sa lahat, Panginoong Diyos, ng mga anak mo, Panginoon, na dinala mo ang panyapak sa lugar na ito. Patuloy, Panginoong Diyos, na buksan mo, Panginoon, ang kalangitan upang ibuhos, Panginoong Diyos, ang iyong pagpapala. Ang pagpapala mo, Panginoong Diyos, na walang sukat kalagyan. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang aming gawain sa umagang ito. Pagpalain mo, Panginoon, ang anak mo na gagamitin mo upang ihayag, Panginoong Diyos, ang kabutihan mo. Pagpalain mo, Panginoon, ang salita mo, Panginoong Diyos, sa umagang ito. Upang, Panginoong Diyos, ang salita mo ay magamit namin, Panginoon, at maitago namin sa aming mga puso, upang meron kaming panlaban, Panginoong Diyos, anuman, Panginoon, ang kasinungalingan na nais ipasok ng kaaway sa aming mga buhay. Pagpalain mo, Panginoong Diyos, ang aming mga bibig. Pagpalain mo, Panginoon, ang aming mga tenga. Pagpalain mo, Panginoon, maging ang aming mga puso, Panginoong Diyos, upang sa umagang ito, Panginoon, ay malaya kami, Panginoong Diyos, na magpuri sa iyo. Malaya kami, Panginoong Diyos, na tumanggap, Panginoong Diyos, sa kalooban mo, Panginoon. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Maging, Panginoong Diyos, sa mga may sakit karamdaman, pagpalain mo sila, Panginoong Diyos, ng kagalingan. Sa lahat, Panginoong Diyos, ng mga ngailangan, Panginoon, ng iyong kalinga, Panginoong Diyos. Sa umagang ito, Panginoon, sinasalita namin, sa pangalan ni Jesus, lahat ay makakatanggap ng pagpapala mo sa umagang ito. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Sa pamamagitan, Panginoon, ng iyong banal na dugo, balutan mo kami, Panginoong Diyos, upang hindi kami, Panginoon, magulo, Panginoong Diyos, ng anumang plano at gawa ng kaaway. In Jesus' name, in Jesus' name, patuloy kami, Panginoong Diyos, na sumasamo sa iyo, sumasamba, dinadakilang iyong makapangyarihang pangalan. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Amen. Amen. Good morning, church! Amen. Sa umagang ito, muli, sama-sama tayong aawit. Sama-sama tayong magpupuri, papalakpak, sasayaw para sa ating Diyos sa buhay. Amen. Tayo po ba excited na handa na magpuri sa ating Diyos? May ating pong awitin. We want to see Jesus lifted high. Amen. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land, that all men must see the truth and know He is
the way to sing it again. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. Then all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. We want to see, we want to see. We want to see Jesus lifted. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. That all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. That all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. I want to say, we want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted high. Step by step we're moving forward, little by little we're taking ground. Every prayer is a powerful weapon, strongholds come tumbling down and down and down and down and down. Come on, church, we will sing. Oh, we want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. And all we might see the truth and know He's the way to heaven. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. And all men might see the truth and know He's the way to heaven. We want to see, we want to see, we want to see Jesus lifted. We want to see, we want to see, we want to see Jesus step by step we're moving forward, little by little we're taking ground. Every prayer is a powerful weapon, strongholds come tumbling and down and down and down and down and down. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. That all men might see the truth and know He is the way to sing it again. We want to see Jesus lifted high, a banner that flies across this land. That all men might see the truth and know He is the way to heaven. We want to say, we want to say, we want to see Jesus lifted. We want to say, we want to say, we want to say, we want to see Jesus lifted. We want to say, we want to say, we want to see. We want to see Jesus lifted high. We want to see Jesus. We want to see Jesus. We want to see Jesus lifted high. Yes, Lord. How we praise Your name. Open the eyes of our hearts, Lord. Yes, Lord. Patuloy nating sambahin ang ating Diyos sa buhay. We will sing, Lord, open the eyes of our hearts. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see You. Lord, we want to see You. I want to see You. Sing, open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes. Open the eyes of my heart. I want to see You. I want to see to see You high and lifted up, shining in the light of Your glory. Pour out Your power and love as we sing, holy, holy, holy. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes. Open the eyes of my heart. I want to see You. Oh yes, Lord, we want to see You. I want to see You. Sing, open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Yes, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see You.
see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy. See you high, to see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. You are holy, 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 holy. So you are holy, holy, holy. I want to see you. Sing, Lord, you are holy, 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 holy. Yes, you are holy, holy, holy. Come on, lift up the name of Jesus. Sing, Lord, you are holy. Sing, holy, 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 holy. You are holy, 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 holy. I want to see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy. To see you high, to see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy. Come on, sing it for the last time. Say, high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Sing holy, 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 holy. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. I want to see you. Sing holy, holy, holy. Come on, church, we will sing. You are holy, Lord. Holy, holy, holy. Oh, lift up your voice and sing. Holy, holy, holy. I want to see you. Sing it again. You are holy, holy, holy. You are holy, holy, holy. Oh, yes, Lord. Holy, holy, holy. I want to see you. Yes, Lord, we want to see you. Oh, we praise you, God. Hope in the eyes of our hearts, Lord. We want to see you. Oh, yes, Lord. Sa umagang ito, patuloy nating bigyan ng papuri, pagsamba ang ating Diyos na buhay. Tunay nga sa bawat ating paghinga, sa bawat pagising natin sa umaga, tayo ay magpupuri sa ating Diyos. For this is our life. Ito ng buhay natin ang pagpupuri sa ating Panginoong Jesus. So once again, let's tune our hearts as we sing this song. Let's lift up the name of Jesus. This is the air I breathe. Yes. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. Come on, sing with all of your hearts. This is my daily bread. This is my daily bread.
to the Lord. And I'm desperate for you. And I'm lost without you. Sing, this is the air I breathe. This is the air I breathe. Oh, yes. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Oh, yes, Lord. This is my daily bread. Your very word spoken to me. Once again, we will sing. This is the air I breathe, Lord. This is the air I breathe. Oh, your presence, Lord. This is the air I breathe. Your holy presence, your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Oh, yes, Lord. This is my daily bread. Your very word spoken to me. And I for you. Oh, we need you. We need you. And I am lost without you. I'm lost without you. Oh, sing with all of your hearts. Lord, I'm desperate. And I'm desperate for you. Desperate for you, Lord. I am lost without you, and I'm lost without you. Once again, we will declare, Lord, and I'm desperate for you.
Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name, come on, church, people declare, stands above them all. The name above all names. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Sing it again, your name. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name above all stands above them all. Jesus. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation's right. Holy, lift up the name. You are lifted high. Come on, sing it to the Lord. Worship the name of Jesus in His place. Be lifted up in His place. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Sing, you are holy, holy forever. Sing it again. Sing your name. Your name is the highest. Your name. Come on, lift up the name of Jesus. Lift up the name of Jesus. It stands above them all. Give Him the highest glory. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name, Lord Jesus. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation's cry. Lifted high, say you are holy. I worship the name, holy forever. Hear your people sing. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. And the angels cry, say, holy, all creation's cry. Oh, we lift it up, you were lifted high. Say you are holy, holy forever. Here we are, hear your people sing, hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, holy.
to the King of Kings. Yes. You will always be holy, holy forever. Yes, Lord. Come on, praise Him. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 Lord. You are holy. Yes, oh God. We praise Thank you, Lord. Tayo patuloy na manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan naming Panginoong Yesus, kami po'y nagpapasalamat sa iyo sa araw na ito na binigay mo po sa amin sa panibagong buhay at kalakasan. Dinala mo po kaming lahat sa lugar na ito upang magpuri, sumamba sa iyo, Panginoong Yesus. Lord, ngayon pong umaga na ito, patuloy niyo buksan ang puso ng bawat isa at ang spiritual eyes, spiritual ears upang aming makatsap ang mensahe mo ngayong umaga at patuloy naming makita ang kadakilaan mo, ang kabutihan mo at kapangyarihan sa aming mga buhay. I declare, Lord, that something good, something best is going to happen upon your people this morning in the name of Jesus. Bless your word, oh God. Bless each and everyone. Thank you, Father. We honor you. We praise you. In Jesus' name, amen, amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Sige po, maupo ng bawat isa. Amen, amen. Bago po tayo dumako sa mensahe ng Diyos at nakaraan po ay dinaos natin ang ating 14th year anniversary nung last Saturday. At praise God, alam ko na tayong lahat ay napagpala ng Diyos. Amen? Praise God. At ngayon po ay mapapakinggan natin ang isang patotoo ng isang kapatid natin. Nung Wednesday ay ilan lamang po kami at siya po'y nagpatotoo. At bago natin marinig yung kanyang testimony, ay ating ipanalangin muna ang ating mga bata. Ayan. Sige, lahat ng ating mga bata, pumunta sa harapan. Amen. Sige po, mahalaga po ang prayer natin sa mga bata. Yan po'y powerful. And someday, mangyayari ang plano at kalooban ng Diyos sa mga batang ito dahil nadinidig ng Diyos yung ang mga panalangin natin para sa kanila. Ayan. No? Sige, ituon natin lahat ang kamay natin sa kanila. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan na aming Panginoong Hesus, salamat po sa buhay ng mga batang ito na regalo mo po sa kanilang mga magulang. Father God, as we stretch our hands toward these children, O God, release your wisdom, Lord, release your divine protection and covering. Ang mga batang ito'y lumaking, nakalulugod sa iyong harapan. Gamitin mo po sila ayon sa iyong plano at kalooban. I release your blessing upon, O God, sa mga bata pong ito. At isang araw magre-raise up ka sa kanila ng mga pastor, evangelist, teacher, prophet, and apostle, O God, in Jesus' name. At Lord, anuman po ang pangarap mo sa kanila, mangyari at maganap na lahat. Sa pangalan naming Panginoong Hesus, i-bless niyo po ang mga batang ito. Sila po'y lumaking may takot sa iyo, na may pagkakilala sa iyo, Panginoon. Marami pong salamat habang sila nasa murang kaisipan. O Diyos, matamnan ng salita mo ang mga puso't isipan nila at sila'y lumaking nag-excel maging sa kanilang mga pag-aaral, Father God. Lord, anumang talento meron sila mula sa iyo ay magamit sa paglilingkod nila sa iyo, O God. Salamat po, Ama. I-bless nyo ang kanilang mga buhay, Father God, in the name of Jesus. At ang kanilang teacher na magtuturo sa kanila sa Sunday School, pangunahan nyo at samahan at sila'y matuto, O Diyos, lumago sa iyong salita. Marami pong salamat, Ama. We give you praise, honor, and glory in Jesus' name. Amen. God bless you. Sige, punta na kayo doon, ha? Ayan. Okay. Amen. So, tawagin po natin ang kapatid natin na sa kabila ng may dumating na pagsubok sa kanya, sa kanilang pamilya, ay matatag pa rin po siyang hinarap ang pagsubok. At nakita ko po kung papaanong sinamahan siya ng Diyos sa kanyang hinarap na pagsubok bago tayo mag-anniversary, sapagkat common na po sa atin no, na every year kapag nag-anniversary tayo, nagtay-Thanksgiving, talagang dumarating ang problema, ang pagsubok, ang trials,
minsan pagkatapos din ng mga anniversary nating ginaganap. So tawagin natin ang kapatid natin, Sister Aiza Alam. Amen. Praise God po. Good morning po sa bawat isa. Naramdaman po ba natin yung presensya ng Diyos? Ako naniniwala ako, andito ang Diyos sa atin. Kasi yung naranasan ko ngayon, yung iyak ko ngayon, ganun din po yung naranasan ko nung iyak ng pasasalamat, iyak ng kung paano kumilos ang Diyos, iyak ng grabe, ang Diyos talaga buhay, makapangyarihan, buhay yung salita niya. Ito po, yun nga yung naranasan namin, May 22 po, morning po yun. Bumiyahe po kasi yung mister ko. Tapos, Thursday yon usual araw sa atin. Kumbaga, yun nga. Don't watch din po natin yon sa mothers po. Dalawa lang po kami ni Sister Aika nung naka-join nun. Pero yun nga, thank you Lord kasi, Wednesday pa lang ng gabi, parang yun nga, pinag-ready ako ng Lord, ng word niya. Kasi nga, syempre po, kailangan laging handa tayo. Kung sino man po yung, kasi ngayon wala naman po dinidistay na mag-share. Pero sabi nga, lagi tayo maging handa sa araw-araw. Yun nga, basahin po natin ang salita niya. At yun nga, don't watch po. Yun nga, hindi natin expect kung sino yung mag-share. Pero lagi tayo maging handa sa salita ng Panginoon. Nung after po ng don't watch namin ni Sister Aika, around 6 a.m. po, di tapos na kami. I-send ko na lang po yung picture namin na, yun nga, na tapos na, tagumpay na tayo nung don't watch na yun. Maya-maya po, biglang tumatawag sa akin si Chad. Tapos yun nga, pagsagot ko, sabi ko, hello, bakit? Sabi ko gano'n. Sabi niya, Aiza, puntahan mo ako dito. Andito ako sa Molino Doctors pa lang. Ko, bakit? Anong nangyari? In Jesus' name, gumanon agad ako. Tapos sabi niya, meron akong pasahero na laglag sa likod ng tricycle ko. Tumama yung ulo, talaga yung ulo, as in, grabe yung impact ng pagkabagsak. As in nga, sabi ko, in Jesus' name, di bumaba na ako. Thank you Lord din, timing talaga, nandun si mama. Tapos yun nga, habang nagbibisa ko, nagpe-pray na kami, si mama nagpe-pray din, kausap si Chad. Sabi ko, mag-pray ka lang dyan, huwag kang matakot, huwag kang mataranta. Tapos thank you Lord dun sa binigay niya sa akin na salita niya nung after don't watch namin na, hindi nga yung wag kang masiraan ng loob, wag kang matakot, ano man yung sitwasyon sa buhay mo. Yun nga, kumbaga ano yung mga narinig ko nung umaga na yon sa revelation ng Lord, talagang itinatanong ko sa puso ko, bagamat may kaba, pero yun nga, sabi ko, in Jesus' name, take full control, God is in control. Talagang ipinanghawakan ko yung salita ng Panginoon, nagpe-pray lang ako. Hanggang sa yun, naglakad na ako, nag-toothbrush lang ako, umalis na ako. Tapos yun nga, thank you Lord, pinadala rin niya si Paring Dan, kasi usually wala pong pila pa ng tricycle dyan, na nag-aantay pa ako. Pero nagpe-pray lang ako hanggang thank you Lord, yun nga, nakita ko ni Paring Dan, nasa bahay pa lang siya, hinatid niya ako, tapos tinanong niya ako, ano nangyari Mars? Sabi nga, sabi ko si Chad daw, nasa ospital, nalaglag yung pasahero niya, tumama yung ulo. Parang narinig ko rin sa kanya, sabi niya, naku, parang yung kay Loloy Liit na tumama yung ulo, namatay. In Jesus' name, nireview ko agad yung spirit of untimely death sa pasyente na yon. Tapos eto po, nung time na yon, tumawag ulit si Chad, nasa SAMSI po. Kasi hindi raw pala sila tinanggap ng Molino Doctors dahil kailangan na down payment. Tapos ayan po, naabutan ko po sila, nasa SAMSI na po. Tapos nung habang nagpe-pray lang ako, hindi ko rin po alam kung paano gagawin ko. Hindi po ako thank you Lord, talagang hindi ako natatakot, hindi ako natataranta. Ang ginawa ko lang po, parang nilid ako ng Lord, ipag-pray mo siya, puntahan mo sa tricycle, umupo ka doon, kahit doon sa may pinaka-floor nung tricycle, umupo talaga ako. Tapos tinanong ko po yung pangalan niya, sabi ko, anong pangalan mo sis? Sabi ko, pray muna tayo ha. Sabi ko, hindi natin alam kung ano nangyari sa'yo, pero yun nga, unahin natin ka ako mag-pray. Tapos yun nga, pray lang kami, hanggang sa, yun nga, nasabi niya, siya daw si Mina, hanggang sa, yun, nag-aantay po kami ng mga, po dyan sa SAMSI. Tapos, siguro, 1 hour na kami nag-aantay. Pray lang po ako ng pray. Sabi ko, bakit wala pa nag-aasikaso? Yung pala, late na rin po sinabi nung nurse dyan na wala pa pala silang equipment or wala pang mag-aasikaso sa kanya na mag-CT scan. Tapos pray lang kami, pray. Hanggang sa,
siya, wala pa po, minsan wala siyang malay dyan. Hindi niya masabi kung saan siya nakatira. Tinatanong kasi nung isang ka-driver namin, kasi para mapuntahan po yung kamag-anak. Hanggang sa, yun, maya-maya nasabi niya yung pangalan ng tiyahin niya, yung block number ng bahay nila, napuntahan, hanggang sa dumating din yung tiyahin. Ayan na, nung nakaupo na siya sa wheelchair, na-picturean ko nga siya kasi sabi nung late na sa akin sinabi, bawal mag-picture, na-picturean ko na po. Talagang, yun nga, talagang, nasa wheelchair na siya, nakita ko sumusuka na siya ng dugo. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, Spirit of untimely death, talaga nagtatangsa lang din po ako noon. Hindi ko rin alam kung paano gagawin ko. Tapos yung nanay din, yung tiyahin niya dumating, nervyosa din po. Kaya sabi ko, Lord, doon ko lang na-experience talaga na, Lord, sino ba talaga yung pagpe-pray ko? Yung pasyente o yung lola? Tapos si Chad nga po, sabi ko, wag mo nang tingnan kasi high blood din si Chad. Baka lalong umano yung ulo ni Chad, yung tumaas yung dugo. Kaya thank you Lord sa kalakasan na binibigay. Alam ko kasama namin ng Panginoon. Hanggang sa may 1 hour na mahigit, ang tagal dumating. Tapos timing nga po, tumawag ako kay Bishop, tumawag ako kay Reb, tumawag ako kay Lalin, na magpapaano ko na na lang kami sa Travis po, pero wala po talagang nakasagot. Pero praise God talaga, alam kong kasama ko ang Panginoon kasi minsan natawa pa ako nung time na yun kasi yung isang ninong namin si Ninong Aba yung president ng TODA, nagkakape pa. So parang, Lord, salamat kasi andun yung comfort na binibigay mo na hindi kami natatakot, hindi kami matataranta, hindi kami nababalisa. Dahil yun nga, yung kaisipan ng mundo, iba kasi talaga. Kaya salamat po talaga sa Panginoon na hanggang sa, yun nga, dumating yung private na nahiram ng Ninong Aba na sasakyan. Tapos si Bishop tumawag din po noon. Talagang, yun nga, sabi ko, Bishop, pasama po sa prayer. Yun nga, yung pasyente, iba yung tapos 2 beses nang sumusuka siya ng dugo. Tapos timing nung tumawag din si Mama, nasabi rin sa akin na maganda yan, nasuka niya yung dugo kasi nilabas niya, hindi na muusa katawan. Kasi praise God, thank you Lord. God is in control. Talagang dinedeklara ko yung pangako ng Panginoon. Hanggang sa dumating na po kami sa Perpetual, yun nga po private. Hanggang sa doon, naasikaso na siya, inaantay namin kung ano yung Pero habang nag-aantay ako, yung tiyahin niya, nakakausap din namin. Yun nga, kumbaga, syempre, alam ko na kinakabahan siya. Yun nga, sabi ko, imbes na mag-isip kami ng hindi maganda, sabi ko sa kay nanay habang pinagkape namin siya sa kantina, pwede po ba tayong mag-pray? Hawak kaming hanggang sa nag-pray lang kami, nag-pray. Tapos inaano ko siya, yung mga sinasabi niyang mga negative, talagang inaano ko po, Nay, wag po tayo mag-isip, andyan ang Panginoon, makapangyarihan po ang Diyos, hindi po natin alam kung ano yung kakayanan niya. Kaya yung nga, sabi ko sa kanya, wag po kayo mag-isip ng negative kasi after pala nun, nung 22, parang 21, kakaisang taon lang nung tatay, nung pasyente. Kaya sabi ko, Lord, hindi po hahayaan ng Lord na mawala yan. May purpose po ang Lord sa nangyayari sa atin. Talagang yun, hanggang sa si Chad, nung pagkatapos kong pagkapahin si nanay, nandun ako sa may pintuan ng ospital, tulala si Chad, sabi ko, wag kang matulala dyan. Naano ko rin siya, wag kang magtulala dyan, mag-pray ka lang, sabi ko sa kanya. Tapos pinapaano ko sa tabi ko, nagpe-pray kami. Hanggang sa, Lord, salamat ka ako sa binibigay mo sa aming kalakasan, lalo ako kasi kung talaga hindi, parang nanghihina din. Pero thank you Lord talaga sa kalakasan na binibigay ng Diyos. Hanggang sa, yun nga po, hanggang sa magtatanghali na, parang nasitis ka na siya, lumapit po yung isang nurse, ang dami po nila mga kamag-anak nung babae, nung pasyente po, ni Mina. Tapos, sabi sa kanya, sino yung kamag-anak? Tapos ini-explain ko ano yung nangyari sa CT scan, kung ano yung naging result. Tapos sabi sa amin, yun nga, pero may namuong dugo daw. Siyempre po, kabado agad lahat. Kumbaga, natataranta. Sabi ko, in Jesus' name. Lord, yung dugo na nakikita sa ulo niya, Lord, yung blood of Jesus Lord, ako sa hindi mo hayang magtagumpay. Dinedeklara ko lang yung pangako ng Panginoon. Lord, na hindi mo kami pababayaan sa sitwasyong to. Na yun nga, talagang sabi ko, Lord, sa'yo lang po ako dumedepende. Wala akong ibang inaasahan kundi ikaw lang. Hanggang sa pinakain ko muna si Chad. Kasi nga, sabi ko, walang mangyayari sa atin kapag hindi tayo kumain, pababayaan natin sarili natin, lalo kayo, sabi ko kay nanay. Kaya sabi ko, kumain muna kayo. Hanggang sa, dumating yung ate. Iba na yung mukha ng ate niya. Siyempre po, dahil sa emotion din, hindi ko muna, hanggang sa narinig nga niya na kailangan daw operahan. Talagang ang kaisipan talaga ng, yung panggugulo ng kaaway, o operahan agad. Siyempre, parang, yun nga, yung ate, parang nag-hysterical na, sabi niya, ilabas nyo ngayon yung nyo. Meron ako talagang narinig na sinabi ng ate niya na
talagang hindi ko talaga maalala. Pero thank you Lord, talagang hindi na pinapaalala sa akin ng Panginoon kasi ayaw ng Panginoon na maalala ko. Nung gusto ng Panginoon, maalala ko yung mga gagawin niya sa buhay ng taong yon, nung pasyente ngayon. Kaya salamat sa Panginoon talaga hanggang sa tumatagal na, nag-aantay rin sila ng parang yun nga, pipirmahan na nung kapatid na ipapa-opera. Nagpe-pray lang ako, nagtatangsang ako. Wala si Chad noon, umalis din kasi po parang pumunta sila dito sa munisipyo, gumawa sila ng police report. Talagang pray lang ako, pray doon, wala akong ano. Tapos parang sabi ng ate niya, parang kinamusta ko doon sa pinsan. Ate, kamusta po yung sitwasyon ni Mina? Tapos parang ang sabi sa akin, nakailang pray ka na, parang gano'n. Kumbaga parang sa akin sa ibang mapapahiya talaga tayo. Hanggang sa, Lord, talagang umiyak na lang ako talaga, Lord, hindi mo kami ipapahiya mo yung mga gawa ng demonyo sa mga taong to, Lord, patuloy mo buksan ang puso't kaisipan nila, na Lord, wala po talaga kami magagawa kung wala ka. Talagang yung pangako niya, dinedeklara ko, Lord, kung paano ka nagpagaling, nagbumuhay ng patay, ganun di mo po gagawin. Tapos ni-remind din ako ng Lord dun sa nung nangyari sa akin sa bunso ko na mga anak na ako, dadali sa operating room. Lord, ganun ka po kikilos yung miracle healing mo, miracle favor mo ang gagawin mo sa bawat isa sa amin. Hanggang hapon na, dumarating na yung hapon. Nagpe-pray lang ako, nagtatang, sabi pa sa akin nung pinsan niya, huwag kang umiyak. Hindi po nila alam, umiyak ako kasi ang buti ng Diyos, sinasamahan ako ng Diyos. Talagang kasama ko ang Panginoon, sa Kanya lang ako nagtitiwala. Imbes na makinig ako ng mga bad news or anything na panggugulo ng kaaway sa pamilya nila, parang ako pa nga yung kamag-anak ng pasyente kasi ako yung talagang nagpe-pray, tas sila tumatawa pa. Pero sabi ko nga, Lord, kung yun yung paraan mo para patawanin sila, i-comfort sila, thank you Lord. Basta samahan niyo po kami, kasama kita Panginoon. Hanggang sa after ko pong magtangs doon, ang pahinga ko lang talaga tubig, doon ko po naranasan talaga na parang talagang nag-fasting ka. Tapos yun nga, salamat sa Panginoon. Umiiyak ako kasi nga, sabi ko, Lord, hindi mo kami pababayaan, humahapon na. Yung pala, inaantay nila yung doktor, yung neuro, kasi nga mag-o-opera. Pero talagang napakabuti ng Diyos. Alam niyo yung habang after ko mag-pray, talagang yung puso ko parang ang payapa lang, hindi ako yung natatakot. Tapos talagang alam kong sinasamahan ako ng Panginoon kasi alam niyo yung nagbigay sa akin ng leaflets, yung kay Apostol Carino rin po na na leaflets yung galing. Ang nakalagay doon, kay Kristo habang buhay kang panalo. Kaya Lord, the battles is yours and not mine. Talagang dinedeklara ko, Lord, kasama ka namin, hindi mo kami pababayaan. Lord, tapos yung pinsan niya, thank you Lord, may pinadala rin si Lord yung pinsan niya, Christian din po, yung hindi ako makapasok dun sa room ni Mina, siya yung pumasok, pinag-pray din. Kaya thank you Lord ka ako sa mga dinadala mong tao na makakasama namin. Hanggang sa hapon na, yung isip ko, yung after ko na mag-pray, kung makikita na yung itsura ko, parang ang baho-baho ko na, talaga nakakawitso, pero hindi wala na akong pakialam sa itsura ko. Hindi nga ako nakaligo nun, tas yun nga, nasa CR ako, papasok ako, umiiyak talaga ako. Iba yung iyak ko na, yun talaga yung parang desperado ka na, Lord. Hindi ko po namin alam kung paano gagawin, pero Lord, sa iyo lang ako nagtitiwala. Hanggang sa paglabas ko, talagang thank you Lord din na dumating yung neuro, dumating po siya, tas sabi niya, sino po yung nung pasyente na Sister Mina? Tapos sabi nung ate, ako po. Yun, hanggang sa in-explain niya, ako po yung sa doktor ng neuro. Ayun, thank you Lord tayo. Yung kapatid mo, may nakitang dugo, pero utak, tas balat, tas dugo, doon pala nakita. Kaya praise God talaga ako. Sabi ko, hindi ko man ako yung kausap ng doktor, pero Lord, alam kong kinakausap mo ako. Tas after nun, bago pala nun, may dumaan sa akin sa harap ko. Parang sabi, habang nagpe-pray ako, dumaan siya, sabi niya, hindi na siya dadali ng ICU. Lord, kine-claim ko na, hindi mo siya dadalhin sa operating room, Lord. Ito yung nangungusap ka sa akin, Lord, yung salita mo, buhay, Panginoon. Lord, hanggang sa, yun nga, paggabi na, talagang sabi ko, Lord, kaparaanan mo yung kaparaanan mo higit kaysa sa amin, yung kaisipan mo higit sa amin. Kaya sabi ko, Lord, sinasamahan mo kami hanggang sa yun nga gabi, dumating nga yung neuro. Thank you Lord tayo, hindi siya candidate for operation. Kaya praise God sa Diyos, sa lahat ng papuring pasalamat talaga na yun talagang kine-claim ko na hindi kami pinababayaan ng Diyos. At yun nga, nakakatuwa rin yung ate yan. Yung una, hindi ko alam kung paano i-comfort. Ang ginawa ko na lang, pwede po ba tayo mag-pray ate? Hanggang sa, alam ko naman na, sabi niya, sige, hanggang hinawakan niya kamay ko, higpit ng hawak niya. Sabi ko, Lord, kung paano niya ako hinihigpitan ng hawak, ganun din po siya, higit na magtitiwala sa iyo, Lord, na wala po talaga siyang magagawa kung wala ka. Hanggang sa, yun nga,
hanggang sa matapos na yung gabing na yon, talagang sa Diyos ala napupuri pa salamat. Hindi niya inayaan na maoperahan si Mina. Hanggang sa, yun nga, ilang araw, 1 linggo kaming inabot din. Talagang sa Huwebes, Biyernes, nasa ICU pa siya, under observation. Talagang, talagang andun yung puso ko na, Lord, bahala ka na. Tas Sabado, nakakatuwa rin yung ginawa na Lord, na, Sabado po yun, ng umaga, na ako na pupunta na doon. Kung ano man, kasi nga birthday ni Chloe. Kung hindi man ako maka-join, okay lang. Basta Lord, patuloy mo kaming sasamahan, iingatan. Lord, yung joy na naranasan ko, ganun din niyo po ibibigay sa akin na kahit pupunta ako ng ospital. Hanggang sa, yun nga po, nang bago ko, nag-send ako sa atin niya nung Sunday morning na yung Philippians 4:6 po na wag tayo mabalisa sa lahat ng nangyayari, na yun nga, ipagpasalamat po natin, manalangin lang tayo. Hanggang sa nag-reply po siya, sabi niya, thank you Lord, wala na si Mina sa ICU, nasa ward na siya. Kaya talagang andun din si Lynn, talagang pasasalamat kami, nag-pray talaga ako, Lord, salamat. Tapos siya dumiyak din. Kaya sabi ko, Lord, salamat sa mga ginawa mo talaga. Talagang buhay ka, makapangyarihan ka hanggang sa, yun nga, sabi ko rin, Lord, yung buong week na to, pahinga ko rin sana dahil wala si Chloe, nandyan yung mama niya, dito sana ako magsiserve. But Lord, ito yung assignment mo sa akin. Lord, salamat, tatanggapin ko. Tapos meron pa nung, ilang days na kami sa ospital. Siyempre, kung kahit sino sa atin, parang nakakaano din na napupunta ng ospital. Pero lagi kong dinedeklara pag pupunta ako ng ospital, Lord, you're doing something great, Lord. Meron kang gagawin sa bawat isa sa amin. At saka, yun nga, bago ko uuwi, pinagpe-pray ko yung pasyente, yun nga, sabi ng atin niya, pwede ba tayo mag-pray muna? Hanggang sa, thank you, Lord, talagang sinasamahan niya kami. Hanggang sa Wednesday, parang sabi ko, Lord, parang, yun nga, parang naman ako sa Lord, gusto ko na rin pong umuwi na, gusto ko na rin pong nakakapagod din yung magbantay. Pero sabi ko, Lord, kung ito nga assignment mo, tatanggapin ko. At saka, sabi ko, Lord, ikaw ang sasama sa mga anak ko, patuloy mo silang gagabayan. Yung bunso ko, sasabi niya sa akin, Mama, aalis ka na naman. Hindi niya alam na magbabantay ako ng ospital. Pero thank you, Lord, sa mga ginagamit niya mga tao. Thank you, Lord, sa pagkilos niya na tunay nga na talagang pag sa kanya tayo nagtitiwala, talagang hindi tayo mapapaya. Yung pasyente na yan, tsaka yung ate niya, nakatapos po sila ng biology, ng science, pero talagang pinatunayan ng Diyos na kahit sino ka, kahit ano ka pa, talagang kung wala kang Diyos sa buhay mo, talagang walang halaga yan. Kaya yun lang yung tinuro sa akin ng Panginoon na nung Friday, mag 1 week na nga after nung Friday, nung time na uwi na siya, may iliglig na naman ang kaaway. Siguro alam ng kaaway na may gagawin ng Diyos. Yung pala, pauwi na si Sister Mina. Talagang, nung time na yon, nanggugulo na naman ang kaaway. Pero sabi nga, yung inano sa akin ng Lord na salita, yung sa Philippians 4:8 na ano man yung bagay na totoo, anong bagay na kaibig-ibig, talagang yun ang itanim natin sa isipan. Kasi talagang hindi mo alam yung gagawin ng Diyos kapag may nangyayari sa ating sitwasyon. Talagang nung araw na yon, pagdating namin ng ospital, papunta kasi kami na ospital noon. Pagpasok ko ng room, biglang ang ganda ng mood ng ate niya. Good morning, Nay. Good morning, Aisa. So parang sabi ko, Lord, wala namang ako nakikitang dapat na may o-operahan. Kasi yung tiyahin niya, lumapit dito sa asosasyon ng TODA, tsaka yung president, nagsulsul pala kay nanay, na gano'n, na humingi ng tulong. Na-decline nga, kasi nga po, dun sa police report, parang na may usapan na monthly, magbibigay na kami ng 2,000. Tapos yun nga po, talagang, sabi ko, Lord, in Jesus' name, God is in control. Talagang pagpasok ko talaga ng room, gano'n ang bati sa akin. Pagkita ko kay Mina, wala na yung mga host. Lord, salamat talaga kung kaisipan ng mundo to. Baka sinabi ko na, Nay, bakit gusto ko ba itong magbantay ako? Nay, parang gano'n yung inaano sa akin ng kaawe. Bakit ako ba yung may gusto rin ng ganito? Parang gano'n. Pero thank you, Lord, kasi pinatahimik niya yung bibig ko at talagang hinayaan niya lang na magdasal ako. At yung nasa jeep kami, sabi ni Nanay, pasensya ka na kasi talagang naunawaan ko naman po si Nanay kasi nga bilang tiyahe, siya na lang po ang kamag-anak ng magkapatid, wala na rin mga magulang. Kaya sabi ko, alam ko naman na dahil Nanay, nakakapag-isip ng hindi kaya sabi ko kay Nanay, lagi lang tayo magdadasal, Nanay, kasi talagang hindi natin alam kung ano yung plano ng Diyos. Maging kay Mina, hanggang sa pag-uwi ni Mina, nag-aantay na kami ng final billing. Hindi pa namin alam, akala namin kinabukasan pa uuwi. Nung May 30 po, nung anniversary natin, akala ko nung time na uuwi siya. Yung pala Friday pa lang pinauwi na siya kasi gusto ng Lord, talagang inano ko sa Lord, kagaya ni Job,
hindi lang ako tatanggap ng pagpapala, tatanggap din ako ng pagsubok na alam ko sasamahan mo kung hindi mo kami pababayaan. At alam ko sa nangyayari ito, meron kang gagawing magandang bagay sa bawat isa. Kaya yun lang, salamat sa Panginoon talaga, sa pagsama niya, sa pagbibigay niya sa amin ng kalakasan, Lord, na yun nga, yung kapayapaan sa puso na talagang hindi niya kami pinabayaan nung time na yun. Kaya talagang isa sa tinuro sa akin ng Panginoon, wag nating pangungunahan talaga yung mga gagawin ng Lord. Kahit ang pangit nung nakikita natin, wag nating pangungunahan kasi hindi mo kaya ang anong kayang gawin ng Diyos sa mga nangyayari sa atin. Kaya lamang po sa Diyos ang lahat ng papuri, pasasalamat. Talagang excited pa ako sa gagawin ng Lord sa buhay namin. Thank you, Lord. Amen. Purihin po ang Diyos. Muling palapakan natin ang ating Panginoon. Praise God. Sabi ng 1 Corinthians 10:13, wala pang pagsubok na dumarating sa inyo na hindi dinanas ng lahat ng tao. Sa halip pagdating ng pagsubok sa inyo, bibigyan kayo ng lakas ng Diyos, no? Para mapagtagumpayan ang mga pagsubok na iyon. So God is faithful to give us strength, no? Kaya nga ang Diyos ay mabuti. Amen po ba? God is good. Pag sinabi kong God is good, sasabihin nyo, grabe. Pagtapos, and all the time, sobra-sobra. Okay? God is good. And all the time, amen. Praise God. Ganyan po ang Diyos natin. Ang Diyos natin ay buhay at siya'y makapangyarihan na sa panahong meron tayong hinaharap na problema o pagsubok, magtiwala tayo sa Kanya. At doon sa patotoo ng ating kapatid, ay makikita po natin na alam ko na nangyari sa kanila ang pagsubok na yun dahil kita ng Diyos na makakayanan niya. Bakit? Sapagkat in my spirit, in my heart, nakita ko, Sister Aiza, very prayerful po yan. No? At nakita ko minsan nung sila nag-intercede, nagpe-pray dito, grabe yung talagang pag-iyak niya kay Lord, yung kanyang tiwala. Sabi nga, kung sa ibang mananampalataya, dumating yung ganong problema, baka hindi na alam ang gagawin at maaring minsan maraming Kristiyano talaga pagka dinatna ng pagsubok, iba-iba ang lumalabas sa bibig, kahit minsan ang media gagamitin para ipadama at ipakita yung kanyang nararamdaman o nararanasang problema. Pero ang kapatid natin, nakita ko sa kanya yung talagang katatagan, kalakasan, tiwala sa Diyos, na kapag tayo ay dumarating ang mga pagsubok talaga, wala tayong ibang dapat gawin sa buhay kundi ang magtiwala sa Diyos. No? Kumapit sa Panginoon, umiyak, manalangin, ipag-pray mo. No? Dahil yung pagsubok na dumating na yun ay kung titignan natin, hindi basta-basta, hindi hindi biro, no? Seryoso po yun, mabigat ang pagsubok na yun. Na maaaring, yun nga, pwedeng operahan, gagastos na malaki, pero wala siyang ginawa kundi ang umiyak sa Diyos, magtiwala sa Panginoon, kumapit sa Diyos, na yung mahirap ay naging madali, yung imposible ay naging posible. Amen po ba? Kaya nga, God is good. Ulitin natin, halimutan niyo agad. No? God is good. And all the time. Amen. Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos. Ngayon ay dadako tayo sa ating pag-aaralan. Go, ilagay mo sa Tagalog. Mark chapter 10, verse 46 to 52. Mark chapter 10, verse 46 to 52. Ito po ang tema natin ngayong buwan ng Hunyo. At last Saturday nga po, idinaos natin ang 14th year anniversary natin. At grabe po ang pagkilos ng Diyos, ang ating mga kapatiran from Camellia, Pasig, Parañaque, dito sa Molino, at maging yung galing Lipa at Batulao ay kasama po natin dito. No? Kaya nga po ang ating mga kapatiran hanggang dyan po sa likod ay puno po tayo nung nakaraang last Saturday. No? So at naging guest nga po natin si Apostle Renato Carillo. No? At praise God, so salamat sa Diyos sa tagumpay na ibinigay niya sa atin. At gusto kong personally ay magpasalamat sa ating mga leaders, workers, sa lahat ng mga kapatiran natin na nagtulong-tulong, nagkapit-bisig upang maisakatuparan natin ang ating 14th year Thanksgiving anniversary. Ano po, kaya yung tagumpay nating nakamit, yung tagumpay kong nakamit, tagumpay po nating lahat yan na bigay ng ating Panginoon. Ano po? Amen. So tumayo tayong lahat bilang paggalang sa salita ng Diyos na ating babasahin. Okay?
Basahin natin lahat. 1, 2, 3. Dumating si Jesus sa Jericho. Nang papaalis na siya sa Jericho, kasama ang kanyang mga alagad at marami pang iba, ay may nadaanan silang bulag, isang bulag, na nakaupo sa tabi ng daan at namamalimos. Siya'y si Bartimeo na anak ni Timeo. Nang marinig ng bulag na ang nagdaraan ay si Jesus na taga Nazaret, sumigaw siya ng sumigaw, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Pinagsabihan siya ng mga taong naroroon upang tumahimik. Ngunit lalo pa siyang nagsisigaw, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Tumigil si Jesus at kanyang sinabi, dalhin ninyo siya rito. At tinawag nga nila ang bulag, lakasan mo ang iyong loob. Tumayo ka, ipinapatawag ka ni Jesus, sabi nila. Inihagis niya ang kanyang balabal, paluksong tumayo at lumapit kay Jesus. Ano ang gusto mong gawin ko para sa iyo? Tanong sa kanya ni Jesus. Sumagot ang bulag, Guro, ibig ko pong makakitang muli. Last verse. Sinabi ni Jesus, kung gayon, magaling ka na dahil sa iyong pananampalataya. Noon di nakakita siyang muli at sumunod kay Jesus. Ang Diyos ang magpapala sa kanyang salita. Maupo na po ang bawat isa. Amen, amen. Purihin po ang Panginoon, mga kapatid, mga magulang. Sa ating nabasa ay isang pangyayari patungkol po ito sa isang taong bulag. Na ang pangalan ng taong ito'y Bartimeo, na anak siya ni Timeo. During that time, ang Panginoong Sus, 3 taon ng kanyang public ministry, nang siya'y bumaba sa lupa't iniwan niya ang kanyang pagka-Diyos doon sa langit at bumaba sa lupa't nagkatawang taong tulad natin. At sa kanyang 3 taong public ministry niya, ayon sa binasa natin, ang Panginoon daw ay naroon sa Jericho. At nung siya'y papaalis na doon sa Jericho, kasama ang mga alagad niya at maraming tao, meron po daw isang lalaking bulag. At yun nga po si Bartimeo. Ang bulag na ito, for how many years siya po ay hindi nakakakita. Hindi niya makita ang kagandahan ng nilikha ng Diyos. Kung kaya araw-araw, naroon na lamang siya marahil sa tabi ng bangketa, namamalimos sa tao para may makain at mabuhay. Pero nung pagkakataon na yon, narinig niya ng Panginoong Sus ay dumaraan sa tapat niya, bagam di niya nakikita. At bigla siyang nagsisigaw at ang sabi niya, Jesus, Son of David, have mercy on me. Humingi siya ng habag sa Panginoon. No? Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Marahil narinig siya ng Panginoon sa unang tawag o sa unang sigaw niya. At ang sabi ng binasa natin, yung mga alagad, pinipigilan siya. Para bagang ayaw siyang palapitin sa Panginoon. Pero hindi siya napadaig. Ano ang ginawa niya? Lalo pa siyang nagsisigaw for the second time. Jesus, Son of David, have mercy on me. Humingi siya ng habag. At narinig yun ng Panginoon, tumigil ang Panginoon. At ang sabi sa mga alagad niya, tawagin niyo siya. So tinawag ang bulag, tumayo. At ang sabi ng binasa natin, tinanggal yung balabal. Sabi niyo, balabal. No? Hinubad niya yung balabal niya at lumapit kay Jesus. Tinanong siya, sabi ng Panginoon, what do you want me to do for you? Ano ang nais mong gawin ko sa iyo? Ano ang sagot ng bulag? Guro, Panginoon, nais ko pong makakita. I want to see. No? At ang sabi ng Panginoon, sige, magaling ka na. Humayo ka, nakakakita ka na ngayon, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. At instantly, during that time, nakakita nga ang bulag. Sa panahon nating ito, billions of people in this world ay physically nakakakita sila, katulad natin. Pero in reality, maraming tao ngayon ay bulag sa ating Panginoon. Bulag sa spiritual. No? Ang lalaking ito, physically bulag siya, but spiritually, nakakakita siya. Ano ibig ko sabihin? Ang Jesus na dumaraan sa kanyang harapan, for how many months or year, naririnig niya at nababalitaan niya na itong Jesus na dumaraan sa harapan niya ay gumagawa ng himala. Nagpapagaling ng may sakit, patay na buhay, pilay nakalakad, bingi nakarinig. Marami siya mga pinapagaling na may sakit. Kaya ang lalaking bulag na ito, na sa buhay niya na para bagang wala ng pag-asa, during that moment, meron na siyang pag-asa. Ito na yung oportunidad niya para makalapit sa Panginoon. Bagamat physically, hindi siya nakakakita, pero ang totoo, nakakakita siya.
spiritually. No? Kilala niya ang Jesus na ito dahil matagal niya na nga itong naririnig. So ano ang ginawa niya? Siya ay nagsimulang lumapit sa Panginoon. Meron 3 dahilan para hindi siya makakita. Di ba ang sabi nung binasa natin? Nakakita siya physically. But in reality, spiritually, no, nakakakita siya, alam niya yung truth. Na itong Jesus na dumaraan sa kanyang harapan, ito yung gumagawa ng himala. Ito yung katotohanan. Ito yung nagbibigay buhay. Ito yung nagpapagaling ng may sakit. Ito yung nagpapalaya ng mga taong inaalihan ng demonyo. Kaya alam niya ang katotohanan. Kaya ano ang sigaw niya? Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. 3 bagay ang pwedeng maging dahilan para hindi siya makakita. No? Una, discouragement. No? Discouragement. Bakit? Di ba nang unang sigaw niya? Jesus, son of David, have mercy on me. Anong sabi? Yung mga disipulo, pinigilan siya. No? Pinipigilan siya na huwag lumapit sa Panginoon. Pwedeng maging dahilan yun para hindi siya makakita. Yung dinidiscourage siya. Alam niyo ba, minsan sa buhay natin maraming discouragement na dumarating. No? Dumarating ang discouragement na marahil yung kumpare mo, kaibigan mo, mahal mo sa buhay, kamag-anak mo, kakilala mo, pinipigilan ka, naku, huwag ka na umating dyan sa born again. Di ba? Siguro nangyayari sa inyo yan. Kalokohan niya kung kailan ka tumanda, tsaka ka na, parang nasira ulo. Di ba? May mga ganyang mga salita sa atin. Merong discouragement, parang si Bartimeo. No? Bulag na nga siya, hindi siya nakakakita. Gusto niya na lumapit sa Panginoon na gumagawa ng himala. Ito na yung oras at pagkakataon niya para siya gumaling. Pero dinidiscourage siya. Yun ang pwedeng maging dahilan para siya ay hindi makakita. Pero hindi yun naging dahilan. No? Sometimes sa buhay natin maraming discouragement. Minsan kapos ka materially, financially. Yung iba, mga parents, niisip, nako, magpapasok ka na naman. Paano na kaya ang gamit ng mga anak ko? No, may mga discouragement. Nako, paano ko kaya mababayaran si sister, si brother? Nadi-discourage ka. Pero magtiwala ka lang sa Diyos. Ang Diyos maraming paraan para i-provide ang lahat ng ating kailangan. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Katulad ng patotoo ni Sister Aiza, makikita natin marahil libo-libo ang ginastos, lalo kung na-opera pa, baka 100,000. Pero dahil sa pag-iyak at panalangin at tiwala sa Diyos, hindi na-operahan. Nakalabas ng ospital, bakit? Wala siyang ginawa kundi ang umiyak, magtiwala, manalangin sa Diyos. Na kahit negatibo at pangit ang nangyayari sa kapaligiran, may discouragement, may persecution, may panlalait. No, di ba sabi, kamusta na yung mga dasal mo, ang dami mo ng dasal. Mga paninira ng kaaway. Pero hindi siya na-discourage. No? Amen po ba? Don't be discouraged like Bartimeo, the blind man. No? Hindi siya na-discourage. At ito marahil lang pwede maging dahilan para hindi siya makakita. Pangalawa, disappointment. No, nadi-disappoint na siya, na parang nagiging hopeless na siya. Bulag na nga siya, may pumipigil pa para wag siyang makakita. Pero hindi siya na-disappoint. No? Talagang ando ng courage niya to come to Jesus. No? Andun yung lakas at tapang at loob niya na buo ang kanyang kalooban na hindi siya pwedeng hindi makalapit sa Panginoon. Kasi yun na nga yung time eh. Kasi pag nakalampas ang Panginoon, hindi niya na alam kung kailan babalik. Paalis na nga ng Jericho eh. Nandun siya sa Jericho. Doon siya nabubuhay. No? Sometimes sa buhay natin, maraming disappointment tayong nararanasan. No? Na minsan may mga inaasahan tayong bagay, material man, financial man, ng mga bagay na inaasahan mo na dapat darating sa iyo pero hindi dumating, na-disappoint ka. Pinanghinaan ka ng loob. No? Nanlumo ka, nanghina ka. Minsan may mga tao kang inaasahan na pwede makatulong sa iyo o minsan may mga bagay na inaasahan mo pero hindi nangyari, nadi-disappoint ka. Katulad ni Bartimeo. No? Possible na hindi na siya makakita eh. Kasi biro mo naman, pinipigilan siya ng mga disipulo. Pinapatahimik siya, ayaw siyang palapitin, pero hindi nangyari yun. No? Amen po ba? Pangatlo, naroon, desperado na nga siya. Lalo pa siyang parang inilulubog, desperado siya, parang bulag na nga siya. Pero ang ginagawa sa kanya, pinipilit siyang para i-disqualify, desperate pa. No? Andun yung sa buhay niya ay talagang wala ng pag-asa. No? Sa nangyayari sa ating buhay, minsan may mga bagay na parang desperado ka na. No? Pero alam nyo ba,
Sa oras na tayo desperado, di ba may awit eh, I'm desperate for you. Parang inaawit natin kanina, no Brother Bal? I'm desperate, your very word, living in me. And I'm desperate for you. I'm lost without. Lost tayo kung wala ang Diyos. Totoong sabi ni Apostol Rene Carillo, pag wala ang Panginoon sa buhay ng isang tao, anumang yaman, bilyon man ang pera niya, siya man na may-ari ng buong Pilipinas, pag wala ang Diyos na lumikha ng langit at lupa sa buhay ng tao, lahat ng yaman niya, baliwala po iyan sa buhay ng tao. Kaya si Jesus lamang ang pinakamahalaga sa buhay natin. At pag si Jesus nasa puso't buhay natin, lahat ng kailangan natin sa Kanya manggagaling. Amen po ba? God is good. Naagulat na. Talaga hindi nyo pa matandaan na. God is good. And all the time. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Grabe talaga ang Panginoon. No? Purihin ng Diyos. Kaya yung buhay ni Sister Aiza, pag maging model, maging example sa atin, na kung dumating man ang problema sa inyo, hindi man ganong kabigat. No? Yung matindi rin po yung nangyari yun. Kung sa iba-ibang Kristiyano yun, wala. Kung maaaring magwala, mawewendang, di na alam ang gagawin, pero wala kang dapat ibang gawin. Umiyak ka lang kay Lord. Mag-pray ka. Manalangin ka sa Diyos. No, yun ang lamang ang nais ng Panginoon, magtiwala sa Kanya. Tulad ni Bartimeo, no? Desperado na nga siya, lalo pa siyang gustong ilubog. At ito naman ang gusto ni Lord. Pag tayo desperate na sa buhay, lumapit ka sa Kanya. Kaya si Bartimeo, hindi siya napigilan eh. No? Hindi siya napigilan na hindi lumapit sa Panginoon. No? 4 na sikreto pa na letrang D kung bakit siya'y tumanggap ng himala. The 4th secret of Bartimeo, why he received miracle sa Panginoon, bakit siya tumanggap ng himala. Number 1, determination. Puro letter dito, no? Determination. Sabihin nyo, determination. Pag sinabing determination, whatever happen sa buhay natin, hindi ka panghinaan ng loob, hindi ka susuko, hindi ka mag-give up. Bakit? Buo ang loob mo eh. Yes, kita natin ng ating paningin na imposible mangyari ang isang bagay, mahirap. Pero dahil buo ang loob mo, katulad ni Bartimeo, hindi na nga siya nakakakita ng pisikal, pero determinado siya, kahit may pumipigil sa kanya, hindi siya napigilan. Kaya alam nyo, pag may dumating ang sandali na may pumipigil sa iyo, na huwag ka maglingkod sa Diyos, na bumalik ka sa iyong kinamulatang sekta o denominasyon, dahil nabuksan ang spiritual eyes mo, nalaman mo ang katotohanan na si Jesus ang daan, ang buwet ang katotohanan, wala makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Nalaman mo na siya'y nagpapalaya at binabago ang buhay natin. Dito natin naramdaman ang presensya at pagmamahal ng Diyos, ang comfort ng Panginoon. Dahil nabuksan ang spiritual eyes natin, kahit ano pang pagpipigil ng mundo ang gawin sa iyo, hindi ka papipigil. Amen po ba? Dahil na-open ang spiritual eyes natin. Kaya yung inaawit natin kanina, anong sabi? Open my eyes, open the eyes, ano? Open my heart, ano? Open my eyes, Lord. I want to see you. Open the heart, Lord. Huh? Yan. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. Yan. Amen. Gusto ba natin patuloy na makakita? Amen? Not only physical. Alam nyo, minsan may mga Kristiyano, physically, yes, nakakita tayo. At spiritually, marami nang nakakakita at alam ang truth. Pero sometimes, ang kaaway nagpapadala ng dilim. Didimlan niya yung spiritual eyes mo para hindi mo makita yung truth. Mananatili ka sa dilim ng buhay. Na alam mo ng tama, ayaw mo pang gawin. Alam mong kasalanan, ginagawa mo pa. Nagdadala siya ng darkness para hindi natin makita yung truth. But sa mga tunay na pinalaya at pinagaling ng Panginoon, yung mga taong spiritually ay nakakakita na, hindi siya mabubuhay sa dilim at kasalanan. Bakit? Kasi you know the truth. Amen po ba? Di ba ang sabi ng John 8:32, you will know the truth and the truth shall set you free. Malalaman mo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo. Kaya sabihin sa katabi nyo, alam mo na ngayon, ang katotohanan, malaya ka na. No?
Yan, malaya na tayo kasi nalaman na natin ang truth no? Na si Jesus pala ang tagapagligtas natin. At wala makapagliligtas sa atin sa buhay na ito, kundi ang Panginoong Sus lamang. Bakit? Sa silong ng langit, sa ibabaw ng lupa, walang ibang binigay ng pangalan ng Diyos Ama na sukat ikaligtas ng tao, kundi sa pangalan lamang ng Panginoong Sus. Acts 4:12. No? Sa Kanya lamang masusumpungan ng kaligtasan at hindi sa anumang sekta. No? Kaya nga, nalaman natin ang katotohanan na sa ating Panginoong Sus ay may kaligtasan. No, may kagalakan, may kapayapaan, may katugunan sa mga panalangin. Sa Kanya lamang matatagpuan at hindi sa anumang bagay sa mundong ito. Kaya nga si Bartimeo, ito yung una, determinado siya. No? Dahil nung unang sigaw niya, Jesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Pinipigilan siya, pero hindi siya napigilan. No? Lalo pa nga siyang sumigaw No? Second time siyang sumigaw, Jesus, son of David, have mercy on me. So pangalawa, no? Hindi siya napigilan. Pangalawa, direction. Ang direction ng isip at puso niya, maging ng kanyang spiritual eyes, nasa Panginoon. No? Hindi sa sinasabi ng tao, paano ang nangyari kay Isa. No, may mga negatibo, may mga persecution, may mga bad word, merong panlalaip, katulad ng mga alagad, pinipigilan si Bartimeo, pero si Bartimeo, ang direction ng heart niya, ng puso niya, ng isipan niya, nasa Panginoong Hesus. No? Ando ng tuon ng kanyang pananaw, nakapokus siya sa Panginoon. Parang katulad nito, no? Nakapokus ang bawat isa sa inyo sa akin. Ang inyong pandinig, ang inyong paningin, dito ang direksyon. Kasi mahirap yung pagka merong kausap ka, o di kaya merong kang kaharap ng tao, o parang yung isang profesor sa loob ng eskwelahan, habang nagtuturo, yung mga estudyante, kung ano, di ba may pinapakita minsan, nagtuturo yung profesor, may naglalaro doon, nag-aaway, no, ang ingay, kung ano-ano mga walang focus doon sa kanilang guro. No? Kaya importante po yung direksyon. Sabihin nyo, direction. No? Ang bulag na ito, hindi na nga siya nakakakita, pinipigilan siya, pero dahil ang direksyon ng kanyang isipan at puso ay nakatuon sa Panginoon. Hindi siya napigilan, bagkus ang puso niya ay naka-inline sa Panginoon. No? Kaya nga, ayon, sumigaw siya ng pangalawang beses, Jesus, son of David, have mercy on me. At sabi ng Panginoon, tawagan niyo siya. Tinawag ang bulag. No? Sabi ng mga aglagad, tawag ka ni Jesus. At tumayo siya, tinanggal ang balabal at lumapit sa ating Panginoon. Pangatlo, desire. Si Bartimeo, meron siyang desire to see. No? Meron siyang pagnanais na makakita. Kasi nga for how many years, bulag siya. Tinanong siya, anong nais mong gawin ko sa iyo, Lord? Gusto kong makakita. No? Yun ang desire niya. No? Na makakita na siya. Kaya pagtaan tao may desire ng isang bagay, wala makakapigil. Halimbawa, gusto mo umabroad. No? Gagawin mo ang lahat. Gagawa ka ng paraan. Yung iba, kung kapos sa financial, gagawa ng paraan na makapanghiram, at pag naka-abroad, ibabalik. Pag nagpa-medical, maraming bagay na gagawin niya sa kanyang sarili para makapasa. Pag nag-medical siya, mag-exercise, magda-diet, no? Kasi meron siyang desire na maka-abroad. Pag may mga bagong cellphone, dahil desire mo magkaroon, anong gagawin mo? Ibebenta yung luma, no? O di kaya isuswap kasi may desire na magkaroon ng bago. Alam nyo, pag ang tao may desire na isang bagay, sa kanyang buhay walang mahirap at imposible. Andyan po ba kayo? Amen? Gagawin mo ang lahat ng bagay para yung desire ng puso mo ay mangyarit maganap. Kahit malayo ang pupuntahan mo, kahit mahirap ang gagawin, kasi desire mo ang isang bagay na maganap sa buhay mo. Si Bartimeo, desire niyang makakita. Kaya kahit may humahadlang, hindi siya nahadlangan. Kahit may pumipigil, hindi siya napigilan. Bakit? Meron siyang desire. Pag desire mo ang isang bagay, gagawin mo ang lahat para maganap at mangyari sa buhay. Amen po ba? No? Yung mga binata at dalaga, no? 'Di ba nung tayo mga binata pa at dalaga, yung kababaihan, kahit malayo yung nagugustuhan mo, talagang pupuntahan mo, no? Kahit nandun pa yan sa dulo ng Pilipinas, mula Apari hanggang Hulo. Kung taga ron yun na iniibig mo, talagang gagawin mo. No?
ang lahat ng paraan para mapuntahan mo siya kasi desire mo siyang makita, desire mo siyang mapasagot, desire mo siyang mapangasawa. Pag ang tao may desire, no, walang imposible sa kanya. No? Pag desire mong umaten pag Sunday para sumamba sa Panginoon, kahit umaambon, umuulan, hindi ka mapipigilan. Naalala ko nung ako po'y high school, kahit ako may lagnat, pinipilit kong pumasok kasi yung isip ko, yung matututunan ng mga kaklase ko during that day, wala, mahuhuli ako, malalampasan ako, kaya pasok ako. Naglalakad ako ng siguro mga 2 kilometro yun, mula doon sa aming barangay Santo Tomas, papunta sa may Kanyugan, doon sa Rizal High School, Pasig. No? Talaga maglalakad ako, pagka meron kang desire na parang mahirap para sa'yo, walang magagawa yung nararamdaman mo. No? Amen po ba? Maging ang panahon. May mga Kristiyano, naku, maambon. Ay, umuulan. Hindi na ako a-attend sa church, hindi na ako sasamba kay Lord. Eh, kahit ba umaambo, umulan, di magdala kang payong. No? No? May paraan. Kaya nga may kasabihan tayo, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Sabi mo sa katabi mo, hindi ikaw yon. Sa kabila, hindi ikaw yon. No? No? Pag desire mo, yes, Lord. Wala naman akong gawin sa bahay kahit ba umaambon eh. No? Kahit ba mainit ang panahon. Kahit ano pa ang mangyari. No? Yung ibang Kristiyano, may naramdaman ako, sakit ng paa ko, ay, sumakit ang tiyan ko, ang ulo ko. Lord, hindi na muna ako atin sa church. No? Alam niyo mga kapatid, mga magulang, ang isang taong may desire, lahat ng bagay na mahirap sa kanya, gumagaang at madali lamang. Amen po ba? No? Kaya si Bartimeo, mahirap para sa kanya. Bulag na, pinipigilan, pero hindi siya napigilan. Desire niya na eh. Kasi pag lumampas na ang Panginoon, wala na. Habang buhay na siyang bulag, hindi makakakita. Yun na yung pagkakataon niya. Kaya kahit anong pilit, ang pigil sa kanya ng sino mang tao, wala kayong magagawa. Pangalawang beses ang sumigaw at yun nga, lumapit sa Panginoon. At nang siya lumapit kay Lord, anong sabi nung binasa natin? Tinanggal yung balabal. Yung balabal ay simbolo po yan ng kasalanan. No? Ang kasalanan ang magiging dahilan para hindi maibigay ng Diyos. Kahit may desire ka, kahit buo ang loob mo, pero pag andyan ang balabal ng kasalanan, hindi madidinig ng Diyos ang mga panalangin ng tao. Kaya mahalaga na bago tayo lumapit sa Panginoon, tulad ni Bartimeo, ang binasa natin, ang sabi roon, tinanggal niya yung balabal niya kasi ang balabal, during that time, ay simbolo yan na ikaw ay may kapansanan. Nilalagyan ng balabal sa katawan na ikaw ay bulag, ikaw ay pipi o may sakit, may cancer, may ganito kang sakit. Nandiyan ka lang sa bangketa, may suot silang balabal. At bago tayo lumapit sa Panginoon, tanggalin din natin ang balabal ng kasalanan. Dahil yan ang magiging dahilan para hindi makasagot at maibigay ng Diyos ang ating mga kahilingan sa Kanya. Kaya nung lumapit siya, tinanggal ang balabal at tinanong siya ni Lord, what do you want me to do for you? Lord, I want to see. Sabi niyo, no? Sa New International Version, Lord, I want to see. Gusto kong makakita. At anong sabi ni Lord? Sige, humayo ka, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. No? Desire. Sabihin natin muli, desire. No? Meron siyang desire na makakita. No? At ang pang-apat, decision. No? Decision. It's your decision. Nasa inyo pong pagpapasya. No? Hindi, yung pagpunta sa church, maging pagbabasa natin ng Bible every day, yung ating prayer life, hindi yan dikta ng sino mang tao. Mula sa puso natin, tayo ang magdidesisyon na magbasa ng Bible araw-araw dahil nga utos ng Diyos yan basahin ang kanyang salita. It's your decision from your heart. Lord, maaga kami sa church, kailangan yung aking commitment sa iyo, magawa ko dahil mananagot ako sa iyo. Kasi kapag ikaw ay tumanggap ng commitment sa Panginoon, ano man ang tinanggap mo na ministries mula sa Diyos, tinanggap mo ng buong puso, hindi yan dikta ng sinumang tao at hindi ka pinilit o tinulak. O sige, tanggapin mo na yan at maglingkod ka. Hindi. Decision mo yan. Amen po ba? Decision mo na mag-serve kay Lord. Kaya naman, nasa sarili nating kalooban at galing sa puso natin ang magpasya ng isang bagay na alam nating ikabubuti natin. At kapag nag-alay tayo ng buhay sa Panginoon, decision pa rin natin, Lord,
iniaalay ko ang buhay ko sa iyo, maglilingkod ako sa iyo, 10 ng pamilya namin. Lord, ang dati kong buhay na magulot, wasak, lulun sa bisyo at kasalanan ng mundo, Lord, iniiwan ko na ito at sinusuko sa iyo, baguhin mo ko, Panginoon. It's your decision. Amen po ba? No? Kasi sawa na tayo sa buhay ng dati. Kung hindi tayo nagpasya na lumapit kay Lord at dumalo sa ganitong gawain, wala, andun pa rin tayong lahat sa inuman, sa drugs, marijuana, sugal, babae, lahat ng bisyo ng mundo. At isang araw, papatayin tayo ng lahat ng bisyo at kasalanan yan. No? But salamat sa Diyos, nagdesisyon ka ngayon. Sabihin nyo sa katabi nyo, salamat sa desisyon mo. Sa kabila, sabi mo, salamat sa desisyon mo. No? No? Nagdesisyon ka. No? No? Desisyon natin yan. Ako, nagdesisyon ako, Lord, habang buhay at may hininga ako at malakas pa, maglilingkod ako sa iyo. No? Kaya kahit ang tingin ng tao sa akin, 52, less 10, no? Hindi, 62 na talaga ako, kaya 52 lang. No? Kahit araw-araw ko humayo, pumunta ng probinsya, basta ang heart ko, Lord, habang ako'y may hiningat buhay, maglilingkod ako sa iyo. No? Amen po ba? No? Kasi ang buhay natin galing kay Lord yan, biyaya niya yan. Anytime, pwede niyang kunin ang buhay natin. No? Wala tayong magagawa, siya may hawak nito. Galing ito sa Kanya. Kaya magdesisyon tayo, Lord, habang ako nabubuhay, paglilingkuran kita, ano man po ang ministry ipagkaloob mo sa akin, sa music, sa security. Kung gusto mo, that one day, gusto ko maging pastor ako, be it done according to your will, Panginoon. Lord, gusto niyo akong maging evangelist. Lord, basta ako habang nabuhay, maglilingkod sa iyo. No? Amen po ba? No? Dahil masarap maglingkod sa Panginoon. Ngayong nabuksan ang spiritual eyes natin, alam na natin yung truth. No? At ito yung nagpalaya sa atin, itong katotohanan na ito. No? Ngayon, may 3 reason. No? Para sa atin naman po, kasi yung kanina kay Bartimeo po yan No? Tapos yung dahilan para hindi niya ma-receive ang miracle. Tapos ito yung sikreto para matanggap niya yung himala. Ngayon sa atin naman, anong 3 major reason para hindi tayo makareceive ng miracle kay Lord? Number 1, ito'y, siyempre, kasalanan no? Ano yung mga kasalanan na yun para hindi natin ma-receive ang blessing and miracle mula kay Lord? Number 1, the sin of unforgiveness. Ang kasalanan ng hindi pagpapatawad. Maraming Kristiyano na dumadalo sa church kung linggo, meron pa rin nakatago sa puso yung unforgiveness, yung hindi nagpapatawad. Galit pala sa kapatid, no? Sa kapatid niya. Galit pala sa kamag-anak dahil nautangan siya, ilang taon na nakalipas, hindi binabayaran. Ano pa rin yung unforgiveness, no? Masama ang loob, may galit, may puot, no? Kaya nagtataka siya bakit nadidelay yung mga blessing na dapat ibigay sa kanya, yung pala may unforgiveness sa puso. Kaya sabihin sa katabi niyo, magpatawad ka. No? Magpatawad tayo, huwag tayong magtatanim ng sama na loob at ng galit. Kasi unforgiveness is like a poison, tulad yan ng lason. Na kapag nakainom ka ng lason, unti-unti, nanghihina ka, nagpatingin ka sa doktor, walang makitang sakit. Bakit? Yung pala, merong sin of unforgiveness. Spiritually, may puot at galit sa puso. No? Kaya nagtataka siya, ang tagal ng Kristiyano, bakit ang tagal nang hindi dumarating yung hinihiling niya kay Lord? Kasi pala, merong sin of unforgiveness. Kasalanan ng hindi pagpapatawad. Kaya kailangan tayong magpatawad. Masarap mabuhay na magaang ang puso, wala kang galit, puot sama ng loob, wala kang kinagagalitan. Kasi alam niyo ba, yung sin of unforgiveness, yan ay parang isang puno na tanggalin mo man yung mga sanga, pag nandun yung ugat ng hindi pagpapatawad, no? Nandiyan pa rin yan. No? Susuay at susuay yan. Kaya magtataka ka, hindi ka makalaya, bakit laging mahina ang katawan, masasakitin, kasi in the spirit, meron pala siyang unforgiveness. No? Andyan po ba kayo? Amen. Yan po ay isang mga bagay na kailangan ma-uproot, mabunot sa puso ng isang tao, yung hindi pagpapatawad. Kung may taong nagalit sa iyo, nakagalit mo ng mga nagdaang panahon, wag na wag tayo magtatanim ng puot sama ng loob. Kasi ikaw din na magsasuffer no? Ikaw din na mahihirapan, hindi sila. No?
Kaya bilang Kristiyano at mananampalataya ng Panginoon, huwag nating hayaan makapasok sa atin ang kasalanan ng hindi pagpapatawad. Masarap mabuhay na magaang ang puso. Yung wala kang dala-dala. Parang di ba kita nyo yung mga kasali sa race, sa mga takbuhan? Yung ang mga suot nila, sando lang, yung short na anipis, tapos ang rubber shoes ay napakagaang, halos walang suot. Para pag tumakbo sila, talaga ang gaang at ang bilis ng takbo niya. Pero kung merong kasali sa race at ang short ay maong, tapos ang suot na t-shirt ay makapal, tapos meron pa siyang waist bag na ang bigat, no? Tapos ang rubber niya ay makapal at ang bigat, maiiwan sa takbuhan niyo kasi may dala-dala siya sa katawan niya na mga pabigat. No? No? Pag tayo po ay may dalang pabigat sa katawan, mahirap tayong makarating agad ng mabilis sa finish line. Kaya mahalaga na ang puso natin, siguraduhin natin, bantayan natin, ingatan natin na sa puso natin walang nakatagong unforgiveness. No? Amen po ba? Yan ang magiging reason. Kaya kita nyo si Bartimeong bulag, hindi naman siya nagalit eh. No? Pinipigilan siya pero basta nakapokus siya kay Lord, sigaw lang siya, second time, Jesus, Son of David, have mercy on me. Humingi siya ng habag. No? At yun ang nais ng Panginoon sa atin. In times of trials and trouble, wala tayong dapat ibang gawin kundi ang lumapit lamang kay Jesus. No? No? Kasi sabi nga nung awit, I'm lost without you. Mawawala tayo pag wala ang Panginoong Hesus. No? But thanks God, thanks be to God, no? Tayo ay pinagpala ng Diyos kasi pinili niya tayo. Nakita tayo ng Panginoon. No? Na nabuksan na ngayon ang spiritual eyes natin, nakalaya na tayo. Na wag na tayong babalik pa sa dilim ng kasalanan. Pangalawa, the sin of pride. Ang kasalanan ng kataasan, no? Yung pride. No? Proverbs 16:18, pride goeth before destruction. Ang kapalaluan ay dumarating bago ang pagbaksak. May mga tao sobrang mataas ang pride, no? Ayaw masasabihan, ayaw makokorek, no? May mga tao na pagsabihan mo, magaling pa sa iyo, no? Kapag ang tao mataas ang pride, darating ang sandali, bumabaksak yan. Naniniwala po ba kayo doon? Pag ang tao, dati-rati, minsan marami kong karanasan, nagpapapray over, no? Talagang sobrang humble. Sasabihin pa, maka-abroad ako, tutulong ako sa church, nagpa-pray over. Nung masagot ang panalangin, pinag-pray ni pastor. After 2 years, nakalimutan na yung church, pati na si pastor. No? Pa-pray over ng pa-pray over yun. Sa Mindoro, ang dami naming naranasan dyan. No? Lumaki na ulo, dati-rati, talagang kahalubilo mo, kasama mo, no? Napakamalapit sa iyo, dumating ang sandali, gumanda ang buhay dahil pinag-pray mo. Nakalimutan na ang church. Sabi, susuporta ng church, tutulong sa church, magpapadala ng tithes. Wala na. Nakailang balik sa abroad, hindi na dumalo. Kasi nagkaroon na ng ganito. No? Minsan, yung pera, ugat ng kasamaan eh. No? Pero ang money, good po yan. Money is good. But, the love of money, yung pagmamahal, yung greediness, no? Yun ang ugat ng kasamaan at nagiging ugat yan para malayo kay Lord. Nung walang pera, talagang malapit sa Diyos. Naglilingkod. Pero nung magkapera na, ayun, nalimutan na ang Panginoon. O hindi man Panginoon maring nagpe-pray siya sa bahay, pero yung dating init niya ng paglilingkod sa Diyos, wala na. No? Mabuti pa nga nung walang trabaho at walang kita eh. Dedicated kay Lord, ang init eh. Maraming ganyang Kristiyano eh. No? Karanasan namin sa Mindoro nung kami nandyan for 20 years. No? Dati dedicated, mainit sa Panginoon. No? Pero nung magkaroon na ng income, wala na. Kahit dito, may mga napupuntahan akong outreach natin. Dati, nag-aral pa nga ng theology, pinagmamalaki, maraming kaalaman. Pero wala na, asan yung mga nag-aral ng Bible school? No? Nawala sa paglilingkod. Kaya alam nyo, yung sin of pride, yan ay isang pangalawang tool ng kaaway para ang tao ilayo sa Diyos at magmalaki. No? Dahil nagkaroon na ng income, pinagpala, lumaki na ang kanyang nagkaroon ng bahay, sasakyan, nakalimutan na ang Panginoon ng gawain ng Diyos. No? Yung pride, yung kapalaluan. No? Pangatlo,
The sin of disobedience. Ang kasalanan ng hindi pagsunod. No? Pagsuway sa Diyos. Pag ang tao masuwayin, dumarting ang panahon, nakakast away yan. Natatanggal. Halimbawa, sa kumpanya, no? May instruction ng boss. Bilang ikaw ay napapasakop sa kanyang pamumuno. Pag ikaw ay masuwayin sa kanya, hindi ka magtatagal, tatanggalin kanya. Bakit? Masuwayin eh. Hindi marunong makinig at sumunod. Kaya tayo sa harapan ng Diyos, wag na wag tayong susuway sa Kanya. Amen po ba? Sa Bible, may isang hari, ang pangalan, Saul. May instruction ng Diyos eh. 1 Samuel chapter 15, pag binasa natin. Ang instruction ng Panginoon, directly nagsabi sa kanya, true prophet ng lingkod ng Diyos, no? Na papatayin ang mga Amalekites. No? Walang ititira kahit isa. No? Ang mga kaaway ng Diyos, yung mga suwail na malayo sa Diyos, ayaw magtiwala sa Diyos. Ang sabi ng Panginoon, pati na rin si King Agag, patayin, pati na mga hayop, walang ititira. Ganun po sa Old Testament, matindi ang judgment ni Lord sa mga taong disobedient sa Kanya. Ang ginawa ng hari, no? Sinuway ang Diyos. Ang utos ng Panginoon, patayin ng hari, pati hayop lahat. Ang ginawa niya, kakunayban siya ng mga soldiers niya, itinira yung matatabang tupa. No? Itinira yung matatabang tupa, pati na yung hari, binuhay. Ang utos ng Diyos, patayin lahat eh. Maganda layunin nila, ihahandog daw kay Lord yung matatabang tupa. Ang utos ng Diyos, patayin eh. No? Kaya sa buhay ng tao, hindi lahat ng ginagawa natin, na akala natin mabuti, pero hindi pala tama. Mabuti siya marahil, iaalay sa Diyos, no? Pero hindi tama na itira ang utos ng Diyos, patayin eh. Mabuti layunin, pero hindi tama. Ang tama, patayin. Yun ang utos ng Diyos. Nasuway nila. Kaya dahil sa pagsuway ni Haring Saul, he was rejected by God as King of Israel during that time. Si Haring Saul. Sino ang pinalit? Si Haring David. Yan, no? Si Haring David ang napalit. Kaya nga, pag ang Panginoon may instruction sa atin, wag na wag nating tatanggihan. Kailangan ang obedience. Amen po ba? Kailangan tayong sumunod. No? In times of giving, ayan, maging faithful tayo sa giving, maging faithful tayo sa pagsuporta sa gawain. Kaya nga lumalaki ang church natin ngayon eh. Di ba yung isang prophecy ni Apostle Rene Carrillo nung Saturday, nung pinag-pray kami mag-asawa, expansion, no? Yung lalaki pa ang church natin, no? Mag-enlarge, no? Lalawak. Kaya nga meron tayong 7 church sa Oriental Mindoro, meron tayo isang church sa Cagayan de Oro, 3 church sa Jensan, no? Pangasinan, Zambales, Batangas, Salipa, Mindoro, Pasig. Kasi meron tayong vision eh, no? Meron tayong pangarap. Hindi tayo kagaya ng ibang church dito sa Bacoor. Yung mga kaibigan kong pastor dito, 20 years, 18 years na, doon sa barangay nila, sila lang ang church. Walang outreach yun, kasi walang vision at walang pangarap. Pero tayo, ang tawag ng Diyos sa atin, lumaki at lumawak ang Jesus Be Lifted Up Church. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. No? Kaya nga, pinapalawak tayo ng Panginoon dahil ang isa sa ginagamit ni Lord para mag-expand ang ministry niya, siyempre, kaya tayo nga merong giving sa church. Eh. Meron tayong giving of tithes and offering. At nasa Bible yan. No? Kaya nga yung ating pagbibigay sa gawain ni Lord, because of our obedience to God, no? Si Lord, bubuksan niya ang mga bintana ng kalangitan. Ibubuhos niya ang pagpapala sa atin na wala ng sukat kalagyan. Pangako po ng Diyos yun, subukan natin siya. At alam natin yan sa Malakay chapter 3 verse 10. Obey God. Sundin natin ang Diyos. No? At inuulit ko, ang pera mabuti yan. Pero yung pagmamahal sa pera, ugat ng kasamaan. No? Kailangan natin yan. Sa pag-aaral ng mga anak, bayarin sa bahay, sa kuryente, sa tubig, manggagastusin sa pagkain. No? Kailangan natin yan. Kaya nga nagtatrabaho ang maramit nagninegosyo para magkaroon ng income. No? At yung para kay Lord, ibigay natin ang para kay Lord. No? At dahil spiritual eyes, yung spiritual eyes natin na open na, alam na natin ang truth. Amen po ba? No? Dahil alam na natin ang truth, sundin natin. Pag ginawa mo yan, patutunayan naman ng Diyos na yung pangako niya,
ay tutuparin niya sa atin. Amen po ba? Subukan daw natin ng Diyos. Huwag tayong manghinawa. No? Kung gusto natin bigyan tayo ni Lord ng 100,000, siyempre, ang tithes doon, 10,000. Yun yung 10% eh. Bago tayo bigyan ng ganong kalaki ni Lord, doon muna sa maliit. O anak, eto 10,000. Pag naging faithful kang ibigay yung 1,000, tama no? Sa 10,000 ang 10%, 1,000. Sa iyo na yung 9. Yun po yung 10%. Pag nasubukan tayo dyan, bibigyan tayo ng mas malaki. Palaki ng palaki. No? Kasi ang nasubukan sa maliit, ang pinagtiwalaan sa maliit, pagtitiwalaan sa malaki. Kung doon nga sa 100 pesos, dahil tumanggap ka na 1,000, hindi mo maibigay yung 100 na tithes mula sa 1,000 na 10%. Paano mo pa ibibigay yung 100,000 kung binigyan ka ng 1 million ni Lord? Yung 1,000 nga na tithes sa 10,000, hindi mo maibigay eh. Bibigyan ka pa kaya ng 1 million ni Lord kasi hindi mo ibibigay check yung 100,000. Nakuha niyo po ba? Yun po yun. Kaya pag naging faithful tayo, naging masunurin tayo sa Panginoon, pag dumating sa iyo ang blessing na ganitong halaga, kahit 1,000 yan, yung 100 piso, na 10% na 1,000, ibinibigay mo kay Lord, darating ang panahon. Hindi lang 1,000 ibibigay ni Lord sa iyo, 5,000, 10,000, 20, 50, 100, kasi naging tapat ka doon sa maliit. Nakuha niyo po ba? Yun po yung sinasabi ng Bible. Kaya nga, yung the sin of disobedience, marami nagpe-fail dyan, yung kasalanan ng hindi pagsunod. Kaya pag tayo naging masunurin kay Lord, nagkaroon ka ng income o blessing na ganito, maging masunurin ka at makita mo ang Diyos. Patutunayan niya na yung salita niya, na sinubok siya, nagpapasubok ang Diyos dun eh. Di ba? Malakay 3:10, subukan yung gawin ito. Kundi ko bubuksan ng duro ngawan ng langit at ibubuo sa inyong pagpapalang walang sukat kalagyam. Nagpapasubok siya. Sabi mo sa katabi mo, subukan mo ang Diyos. Sa kabila, subukan mo ang Diyos. No? Pag sinubukan natin ng Panginoon, halimbawa may trabaho ka, darating ang sandali, nagpe-pray ka, Lord, 4 years na ako, 5 years na ako sa work, gusto ko naman ma-promote ako. Subukan mo ang Diyos. Gagawa ng himala ang Diyos. No? No? Ipopromote ka niya. Iaangat niya ang income mo, ibe-bless ka ng Panginoon. Yung hindi magkasakit tayo, hindi magkasakit ang pamilya natin, malaking blessing na ni Lord yun. Bakit? Kasi nga, faithful tayo kay Lord eh. No? Nandun yung pagiging masunurin natin sa Kanya. Kaya yung the sin of disobedience, yan ang sanhit dailan kung bakit minsan nadidili mga blessing at minsan nandiyan pa rin ang tagal-tagal ng sakit karamdaman because of disobedience. No? Ang Diyos, control niya ang lahat ng bagay eh. No? Kontrolado niya. Siyang may hawak. Walang mahirap sa Kanya at walang imposible. Kaya nga, minsan meron tayong mitiin sa buhay, hindi natin makamit, no? Kasi nga yung kasalanan. Ang sabi ng huling verse kung babanggitin, Goy, Isaiah chapter 59, verse 1 and 2. Basahin natin. Isaiah chapter 59, verse 1 and 2. Anong sabi diyan? Ang kamay ng Diyos ay hindi maiksi para hindi tayo maabot. Ang tainga ng Diyos, ayan, no? Tingnan ninyo, si Yahweh ay may kakayahan upang iligtas ka. Siya hindi bingi upang hindi marinig ang iyong hinaing. Ayan. 2, ang masasama ninyong gawa ang dahilan ng pagkawala ninyo sa Diyos. Nagkasala kayo kaya hindi ninyo siya makita at hindi niya kayo marinig. Yeah, ibang translation yan. Pero yung good news na Tagalog, sabi riyan, ang kamay ng Diyos nagiging maiksi para hindi tayo maabot. Ang tainga ng Diyos nasasaran kaya hindi tayo madinig. Ang mata ng Diyos ganun din natatakpan kaya hindi tayo makita. Ang dahilan ay ang kasalanan. Actually, mahaba ang kamay ng Diyos, kaya niyang abutin tayo. Kaya nakikita ng Diyos ang ating mga hinaing at pangangailangan, naririnig niya. No? Nakikita niya, walang nalilingid sa Kanya. Pero natatakpan ng paningin niya, nasasaran ng pandinig niya, nagiging maiksi ang kamay ng Diyos para hindi tayo maabot sa ating pangangailangan. Ang dahilan daw, yung kasalanan. Yan. Yung kasalanan ng unforgiveness, pride, and disobedience. No? Kaya simula po ngayon, maging masunurin tayo sa Diyos. Amen po ba? At makita niyo po ang blessing dadaloy sa atin. Magaang. No? Gusto po ba natin yon? Amen? Tayo po'y lumapit sa Kanya. Si Bartimeo yung bulag, nakita natin,
For how many years, no? Bulag siya, hindi niya na pinalampas na makadaan ng Panginoon na hindi siya makalapit. Talagang nagpumilit siya. 2 times siyang sumigaw. He cried out, Jesus, Son of David, have mercy on me. No? Ano man po ang mga pangangailangan natin sa buhay, alam ng Diyos siya. Walang nalilingid sa Kanya. Yung mga pinagdaraanan nating trials, testing sa buhay, yung katawan natin na minsan nakakaramdam tayo ng karamdaman na sakit, Jesus is our great physician. Jesus is our great healer. No? Siya ang Diyos ng mga himala. Gusto ba natin tumanggap ng himala kay Lord? Amen? No? Lumapit tayo sa Panginoon na nagpapakumbaba. Sige, tumayong bawat isa. Awitin muna natin yung isang awit. Open my eyes, Lord. Open my eyes, Lord. I want to see Jesus, to reach out and touch Him and say that I love Him. Yeah. Umawit tayo sa Panginoon. Awitin natin ito bago tayo mag-pray. Open our eyes, Lord. we want to see Jesus, to reach out and touch Him and say that we love Him. Open our ears, Lord. Open our ears, Lord, And help me to listen. and help us to listen. Open our eyes, Lord. Open our eyes, Lord. We want to see Jesus. We want Gawin nating to personal. see Open my eyes, Lord. Open my eyes, Lord, I want to see Jesus. I want to see Jesus, To reach out and touch Him to reach out and touch Him, and say that I love Him. and say that I love Him. Open my ears, Lord. Open my ears, Lord, And help me to listen. help me to listen. Open my eyes, Lord. Open my eyes, Lord. I want to see Jesus. I want to see Jesus. Tingin muna po kayo sa akin. Pinaalala po sa akin ng Holy Spirit. Maraming Kristiyano ngayon, hindi niya makita at maranasan ang tunay na kapangyarihan ng Diyos at pagkilos ng Diyos. Bakit? Kristiyano na siya. Minsan, meron siyang pinagtatakpan. Meron siyang nililihim. No? Meron siyang itinatago. Merong dilim sa kanyang spiritual eyes, bagamat yung marahil yung kalahati nakakakita, pero yung kalahati hindi. Meaning, meron siyang mga tinatago o hidden sin sa buhay niya. Ayaw ng Diyos na meron pa tayong itagong kasalanan. Kasi yung kasalanan na yan ang magiging sanhit dahilan para hindi talaga makakilos ang Diyos at hindi natin makita ang kanyang kapangyarihan at pagkilos sa buhay natin. Ang Diyos natin ay makapangyarihan. Lahat ng dumarating sa buhay natin, sometimes talagang inaalaw ng Diyos yan eh. Para matuto tayo at maalala natin, Lord, meron pa akong kasalanan. Lord, forgive me. Marami kong dapat isuko sa iyo. Kasi nga, meron mga kasalanan na nakatago pa eh. No? Ganyan na maraming Kristiyano. At ngayong umagang ito, nais ng Diyos na ito yung maging prayer natin, Lord, open my eyes, Lord. Buksa, kasi pag bukas ang spiritual eyes natin, makikita nyo, mali pala yung ginagawa kong ganito. Ang kasalanan pala yung ganito. Ay, Lord, sorry po, Lord. Patawarin mo ko. Ibig sabihin, nabubuksan na yung spiritual eyes natin. Natatanggal na yung mga ilang darkness.
na nagpapadilim sa buhay ng Kristiyano. Kasi may mga Kristiyano, kahit alam niya yung truth, nagbubulag-bulagan. Alam niya ng mali, ginagawa pa rin. Pinagtatakpan pa rin. Andun pa rin yung kasalanan. Kristiyano na po yung. Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, ang Panginoon malapit na dumating, hindi natin alam kung kailan. Kaya sa oras na ito yung maging prayer natin. Sing it again, open my eyes, Lord. Open my eyes, Lord. I want to see Jesus. I want to see Jesus. To reach out. To reach out and touch Him. And say that I love Him. And say that I love Him. Open my ears, Lord. Open my ears, Lord. And help me to listen. And help me to listen. Open my eyes, Lord, I want to see Jesus. I want to see Jesus. Habang tayo lahat nakayuko nakapingin, pwede po ba natin itaas ang kanang kamay natin sa Panginoon at ang kaliwang kamay sa dibdib? Simbolo na tayo po'y nagpapakumbaba, nagbabalik loob sa Panginoon at handang umamin. Ngayong binubuksan ng Diyos ang ating spiritual eyes, matanggal ang mga darkness na inilalagay ng kaaway, mga kasalanang itinatago. Sabihin po natin ang prayer na ito. Sabihin natin lahat, Amang banal na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, lumalapit po ako sa iyong harapan, nagpapakumbaba. Inaamin ko, Panginoon, may mga nagagawa pa akong kasalanan na hindi nakalulugod sa iyo. May mga salita mong nasusuway ko. Nais ko, Panginoon, na simula po ngayon ay masunod ang mga salita mo. Sa oras na ito, patawarin mo po ako sa aking makasalanang nagawa, sinadya man o hindi, sa isip, sa salita at sa gawa. Linisin niyo ang aking puso, ang aking buhay. Maghari ka sa puso ko. Tinatanggap kita na tunay kong Panginoon, tagapagligtas ng buhay. Buong puso akong nagtitiwala sa iyo na sa oras ng pagsubok, sa iyo ako lalapit, sa iyo ako iiyak, sa iyo ako tatawag, katulad ni Bartimeo. Salamat sa mensahe mo ngayon. Natuto ako, Panginoon. Palakasin mo po ako, patatagin mo po ako, na sa oras na dumating man ang pagsubok sa buhay, sa iyo ako kakapit. Marami pong salamat sa pagbubukas mo ng aking spiritual eyes sa umagang ito. Ito po aking panalangin. Amen. Muli nating awitin, open my eyes, Lord. Open my eyes, Lord. I want to see Jesus, to reach out and touch Him, and say that I love Him. Open my ears, Lord, and help us to listen. Open my eyes, Lord. I want to see Jesus. Panginoon, salamat. Ngayong patuloy mong binubuksan naming mga spiritual eyes. Lord, salamat dahil simula po ngayon, haharapin po namin anuman ang laban ng buhay dahil kasama ka namin. Pinatunayan mo sa patotoo ni Sister Aiza na ikaw ay Diyos na hindi nagpapabaya at lumalayo sa buhay ng iyong mga anak sa panahon may mga pagsubok. Salamat, Lord, sapagkat nagtagumpay na kami
Lord, we are in a winning side with our Lord Jesus Christ. Lord, salamat po, Panginoon, sa katagumpayan. Salamat, Lord, we are more than conquerors through Christ Jesus. And we are God's victorious army. Salamat po, Panginoon, sapagkat habang hindi ka pa dumarating, marami kaming haharapin ang laban sa buhay. But pangako mo, Panginoon, the battle is yours and the victory is ours. Panginoon, salamat, we are victorious, O God. Panginoon, kami po'y matagumpay na mga anak mo't mananampalataya mo. Katulad ni Bartimeo bulag. Dahil siya, Panginoon, ay determinado at buwang loob. Dahil siya, Panginoon, direction niya ay nakapokus lamang sa iyo. Panginoon, dahil desire niya na gumaling at makakita, nagdesisyon siya, Panginoon, na habang siya'y nabubuhay, susunod na sa iyo. Salamat, Panginoon. Ngayon nakakakita na kami spiritually. Wala na magiging hadlang sa mundong ito para hindi maglingkod at sumunod sa iyo. Salamat, Panginoon. Ngayong oras na ito, gumawa ka ng himala sa iyong mga anak. Tulad ni Bartimeo, na gumaling dahil sa pananampalataya. Lord, kami gagaling dahil sa aming pananampalataya sa iyo. Ano man ang sakit ng iyong mga anak, I declare and I speak, Lord, normal blood pressure ng buhay ng mga anak. Normal sugar, O God, in Jesus' name, healing upon their hearts, their lungs, their kidney, their body, their liver. Yakarabarakanta, in Jesus' name, I speak life, I speak healing, miracle, deliverance upon your people. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. There is healing, there is miracle in the name of Jesus. Yes, hallelujah, hallelujah. Panginoon, salamat. Thank you, Lord, for the healing, for the miracle. We claim it, we declare it in Jesus' name. Salamat, Panginoon. I-declare nyo lang, Lord, salamat, I am healed. Thank you, Lord, I am healed, I am blessed. Thank you, Lord, hallelujah. Palapakan natin ang Panginoon. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Maupo po tayong lahat. Thank you, Lord. Just claim it and believe it na pinagaling na tayo ni Lord sa inyong mga nararamdaman sakit sa katawan. No? I-claim nyo lamang po. Sige, tayo po'y dumako sa isang mahalagang gawain ng Panginoon. God is good. Amen. Akala ko, nalimutan niya naman ha. Ulit. Ha? God is good. And all the time. Amen. Hallelujah. Grabe si Lord at sobra-sobra ang biyaya ng Panginoon. Amen. Amen. Sige, sino ang ating Pastor Dong? Amen. Pastor Dong? Baka umihi. Nalimutan. O, ikaw na, ma. Praise the Lord. Amen. Purihin ang ating Panginoon sa oras na ito. Nais ng ating Panginoon na tunay nga na makita natin talaga, no? Sa bawat, alam nyo, sa akin pong pagkakilala sa ating Panginoon, sa bawat sitwasyon ng ating buhay, nagpapakilala siya, no? In every circumstances of our lives, makikilala natin siya kung sino ba talaga ang ating Panginoon. No, doon natin makikita na siya yung ating dakilang manggagamot, siya yung ating naroon na, sabi nga, nagbibigay sa atin ng tagumpay. No, marami po. At minsan po, nung ako'y nagre-research, kasi yung names of God, ay grabe. Ang dami po pala. Usually, ang alam natin, He is our Jehovah Jireh, He is our Jehovah Rapha, no? Jireh, supplier, Jireh, healer, no? He is our Jehovah Shammah, yung lagi natin siyang kasama, no? Ano lang, pero kapag po pala ni-research natin o tinignan natin sa Biblia, no? Yung mga, sabi nga po, talagang merong relasyon sa ating Panginoon sa lahat ng aspeto ng kanilang buhay, no? Naroon na nakikilala nila ang ating Panginoon. And it is our desire, no? Yun ang maging desire natin, na Lord, I want to see. Nais ko pong makita. Ano yung nais natin makita? Ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang presensya, no? At sa umaga pong ito, katulad po na na-share kanina po ni Bishop, no? Isa sa nagiging dahilan ay yung ating obedience, no po? At alam niyo po, kapag po tayo ay talagang sumunod po sa kalooban ng ating Panginoon, tandaan natin, we cannot outgive Him, no? Dahil una sa lahat, siya ang
nagbigay ng sample. Siya yung nagpakita sa atin ng example. No? Sabi nga, di ba sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son." Sa giving, siya yung unang-una nating model. No? Na sabi nga, naibigay niya ang kanyang bugtong na anak, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus para magkaroon tayo ng kaligtasan. Kaya sabi nga po, for God so loved the world. Kaya ang sikreto po, para talagang magawa natin ang kalooban ng Diyos, kailangan naroon yung pag-ibig. Sabi nga po, we can give without loving, but we cannot love without giving. Amen? Kaya sa umaga pong ito, hayaan po natin na ang pagsunod po natin sa ating Panginoon ay dahil mahal natin siya. Mahal po ba natin ang ating Panginoon? Amen. Maging sa ating pagkakaloob, no? Gawin natin to dahil mahal natin siya, no? At tandaan po natin, sabi nga po, we cannot outgive Him. Hindi natin siya mahihigitan. Grabe po, no? Grabe po ang Panginoon, no? Sa kanyang mga, sabi nga sa pag-ibig niya sa bawat isa sa atin. Hindi ito naroon na nalilimitahan. Patuloy ito hanggang eternity. Kaya sa umaga pong ito, as we give unto the Lord, as a sign of our obedience, no? At na maranasan natin siya sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Katulad nga po ng lagi kong pinapatotoo, para sa akin po, personally, yung aking pagkakaloob sa Panginoon, it is our divine protection. No? Ito yung protection natin sa ating buhay, sa ating health, no? Sa lahat na aspeto ng buhay natin. No po? Kaya wag po tayong matakot. Wag tayong matakot sa ating pagkakaloob. Hayaan natin na sa ating pagkakaloob, gawin natin to dahil mahal niya tayo. No? Mahal niya tayo at mahal din natin siya. Amen? Tayong lahat ay yumukot pumikit. Ama naming Diyos, salamat po sapagkat sa umagang ito, Panginoon, muli niyong binuksan ang aming mga mata, spiritual eyes, Panginoon, lalo na sa larangan ng pagkakaloob, na ito, Panginoon, ay nais nyo dahil ang plano niya, Panginoon, ay to give us life and have it more abundantly. And Father God, alam po namin na ang sikreto, Panginoon, ay ang tunay na pagkakaloob. Kung paano niya ipinagkaloob ang inyong anak, ang aming Panginoong Jesus, gayon din, O Diyos, matest nyo ang bawat isa sa amin na lahat ng pagpapala na pinagkakaloob nyo, Panginoon, ay kayang-kaya namin na maibalik sa inyo, Diyos, ang nararapat ibalik. Father, sa oras na ito, punuin nyo ng pag-ibig, punuin nyo ng pagsunod, punuin nyo, Panginoon, hallelujah, ng expectation ng bawat isa, na lahat ng aming gagawin, kapag ito'y ginawa namin para sa inyo, hindi ito nawawala ng kabuluhan. Bless your people, O God, as we give unto you. Let the joy of salvation manifest in our hearts as we give our tithes and offering. Thank you, Father. We praise you, we bless you, and we adore you. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Praise God. Dadako po tayo ngayon sa ating Holy Communion. Hindi po tayo nakapag-Holy Communion last Sunday, per Sunday ng June. Dahil nga, May 31, ginanap natin yung anniversary. Kaya nung Sunday, hindi na po tayo nakapag-Sunday worship dahil nga pagod lahat, no? At kaya ngayon po natin gaganapin. Ginagawa natin ito tuwing unang linggo ng buwan. But ang mahalaga po rito, ang sabi ng 1 Corinthians 13, nung gabing ipagkanulo ang Panginoon, verse 23, 24, ay dumampot siya ng tinapay at pinagpasalamat sa Diyos. At yun ay pinagpirapiraso, binigay sa mga alagad. At ang sabi ng Panginoon, tuwing kakainin nyo ito,
gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin. Yan, nire-remember natin yung ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Kaya ang pagpapartake natin sa Holy Communion, ito ay pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo na siya'y ipinako, namatay at nabuhay nang dahil sa ating mga kasalanan. No? Sige tayo manalangin. Lord, pagpalain niyo po ang mga juice at tinapay, simbolo ng iyong katawan. Inaalaala namin ang iyong kamatayan sa krus, Panginoon, na ikaw ay nabayubay, tumanggap ka ng 39 na latay at sinabi niyo sa mga sugat niyong tinaglay, pinagaling niyo na kami. Thank you, Lord, for the healing. By your stripes, we are healed. I-bless niyo po ang tinapay at ang juice. Lord, ngayong umaga na sa aming pakikibahagi sa banal na hapunan, gagawin namin ito ng may pagsunod, paggalang po sa iyo. Thank you, Father. We honor you. In Jesus' name, amen. Sige po. Ito ang tinapay ng buhay. Hawakan niyo muna po at sabay-sabay tayo. Kung meron na kayong cup at bread, tumayo po ang bawat isa. Hawakan niyo muna po. Ito ang tinapay ng buhay. Kanin mo makiisa. Yan ang katawang binayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Tayo manalangin. Panginoon, narito po ang tinapay o ang osya, simbolo ng iyong katawan. Salamat dahil kung hindi ka napako sa krus at namatay, wala kaming kaligtasan. Lord, inaalala namin ang ginawa mo sa krus. Ito po aming panalangin. Amen. Sabay-sabay natin kainin. Awitin natin ito ang saro ng bagong tipam. Ito ang saro ng bagong tipam. Inumin mo't makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipam. Inumin mo't makiisa. Yan ang dugong dumana upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay tumigis. Father God, narito po ang blood o simbolo ng dugo ng aming Panginoong Yesus. Iinumin po namin ito bilang pag-aalaala sa kanyang pagkamatay sa krus. Panginoong Yesus, salamat po. Without your shedding of your blood, there is no remission of our sin. Thank you, Lord, for cleansing us by your blood. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Inumin po natin. Sige po, ipasa nyo lang pakaliwa at pakanan. Kukunin po uli ng ating mga asherep. Patuloy po tayo sa diwa ng prayer. Thank you, Lord. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us in Jesus' name. Amen. Amen. Maupo po tayong lahat saglit para sa mahalaga announcement. Henry, sino announcement natin? Ayan, hello po sa bawat isa. Dako na po tayo sa ating announcement.
So ito po, tomorrow, every Mondays po yan ang ating Prayer Matters at 7:30 p.m. po. Live po yan sa ating Facebook page. Meron din every first week of of the month, magkakaroon po tayo ng prayer and fasting. Pero ngayon po, na-move ito ng second week. So magsa-start po ng June 9 hanggang pong June 11. So ito naman po yung ating mga usuals ng Mondays Intercession Night every Mondays at 6 p.m. Leaders and Workers Spiritual Feeding naman po ay every Tuesdays naman po, 8 p.m. via Zoom. Ang link po ay available sa ating GC and pwede nyo pong i-chat personally si Pastora Chic para po, or si Henrik para po ma-send sa inyo ang link ng Zoom po na ito. And every midweek po natin, Wednesday po yan, at 7 p.m. So inaanyayahan po ang bawat isa na pumunta po dito para po tayo sama-samang purihin at sambahin ng ating Panginoon at ayun po. And soaking naman po natin every Saturdays naman po at 6 p.m. Meron din po tayong tinig ng pag-asa every Thursdays at 7:30 p.m. Ito naman po ang ating mga upcoming major events. So ito po ang ating youth camp, malapit na po with the theme Transform to Disciple. So kailan po ito? Sa June 12 na po. So next week na po yan. So June 12 to 13, Thursday and Friday. So inaanyayahan po ang lahat ng youth ng buong J-Blue po yan ha. Lahat ng mga satellite churches, magsasama-sama po yan. Dito po tayo sa ating main worship hall. So meron lamang po tayong very minimal na registration fee for only 100 pesos. So youth, let us be excited for this. I-open natin ang ating mga kalendaryo dahil para bago tayo pumasok sa panibagong school year ay mapupuno tayo ng salita ng Diyos. And of course, kakatapos lang ang ating celebration ng mga mothers. Ito naman po ay celebration ng ating mga magigiting na mga ama ng tahanan. So isa-celebrate po natin yan next Sunday, so June 15, 2025. So inaanyayahan po ang bawat ama ng tahanan na pumunta po dito at kung youth ka or mother, pakidala po ang inyong mga asawa at inyong pong mga tatay ninyo para po mapag-pray natin dito sa church at i-celebrate po natin ang purpose na ibinigay ng Panginoon sa buhay ng bawat ama. So meron din po tayong leaders and workers meeting after po ng service para po sa recap and mga mahalagang announcement from Bishop tungkol sa ating last anniversary. So yun lamang po, wag po natin kalimutan na mag-subscribe at mag-like ng ating mga social media accounts and pinakabagong social media platform po natin ng ating Instagram. So pwede nyo na rin po yung i-follow para po ma-replay ninyo or para po meron po kayong mga latest updates kung ano po yung ating mga upcoming events. So yun lamang po. Amen. Purihin po ang Panginoon na sige po, tumayo ang bawat isa. Ayan. Balik natin sa Panginoon ang lahat ng papuri at pasasalamat. Ulitin po natin, Father's Day sa 15. At yung youth camp, this coming Friday na po yan, o Thursday, Friday. At ano oras nga yung youth? Kailangan nandito na ba ng 8 a.m. yan? Goy? 8 a.m. At para registration, maisulat ang pangalan nyo. Doon sa 100, doon na yata kukunin ba ang food nila? Ano ba yun? Doon na kukunin. Yan, lahat ng youth, kasama natin ang Paranaque, Sagana, Sagana baka bumalik na rin sila kasi may nagbabalikan no? At saka Camellia, ayan, no? Amen. Sige po, umawi tayo kay Lord. Sa iyo ang papuri, Panginoon. Ibalik natin kay Lord ang papuri, pasalamat. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito
Pag ika'y kasama, pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa, May pag-asa akong nakikita kapag kapiling ka. Narito ang buhay ko, narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. ang puso ko'y sa'yo. Lord, muli nating ibalik sa Panginoon ang kabutihan niya at ginawa niya sa bawat isa atin sa umagang ito. Yes, O God, dakilang Diyos, maraming salamat po sa umagang ito. Salamat muli sa pagpapaalala mo sa amin, O God, na sa aming mga buhay, sa aming pang-araw-araw na buhay at pansamantalang buhay. Tunay nga po, O Diyos, na patuloy kaming magtiwala sa iyo, manangan sa iyo, kagaya ni Bartimeus, Panginoon, O God, na kung saan, O God, binuksan niyo po ang kanyang spiritual eyes, ears, and heart. Ganon din po ang bawat isa sa amin, O God, na sa pang-araw-araw namin buhay, Panginoon, O God. Tunay nga po, O Diyos, na makita palagi namin yung mga kamanghamanghang bagay na hindi namin kaya, Panginoon. Lord, salamat na patuloy mo kami tinuturuan na dumipende Lord. sa iyo. Yes, Salamat Lord. sa mga kamanghamanghang bagay na Thank you, nakagalingan, O God, sa mga signs and wonders and miracles Amen. na patuloy mong Thank you, ipinapakita Lord, for sa the amin. healing, for the Lord, miracle. salamat, dakilang Diyos, sa panibagong linggo na aming kakaharapin, Yes, Panginoon. Lord, guide Lord, us, dalangin protect po us. namin, O Diyos, sa patuloy niyo po kami patnubayan. Amen, Buksan amen. ang aming mga spiritual eyes, ears, and our eyes, Yes, O God. Lord, na sa araw-araw namin gagawin, hayaan niyo po na ikaw at ang banal na santong Espiritu lamang ang patuloy naming inaanyayahan at kikilos sa aming mga buhay. Salamat, O God, maging sa lingkod niyo po na ginamit sa umagang ito. Patuloy niyo pong Thank you, ibalik Lord. ang lakas, Lord, proteksyon Jesus. sa araw-araw, O God. Saan man niyo po siya dalhin ng panyapak na paa. Patuloy niyo po siyang ingatan, O God. Lord, patuloy ka pong magliwanag sa kanyang buhay, O God. Lord, continue to, Lord, Jesus. use him, O God, Lord, as a vessel of your truth sa araw-araw, O God, Lord. Salamat, dakilang Diyos, O God. Lord, maging sa aming mga buhay at mga narito, Panginoon, O God, Lord, na hindi aksidente ang pagparito, Panginoon. Amen. Lord, na kami po ay uuwi, O God, Lord, na bitbit ang kapangyarihan mo, Amen. Thank you, bitbit Lord, ang pagmamahal for mo, the victory. bitbit ang pag-asa mo, Lord. bitbit ang kaluwalhatian mo, ang pag-ibig mo sa buhay ng bawat isa. Salamat, dakilang Diyos. Salamat sa katagumpayan, O God, Amen. ng Thank buong you, linggo na aming kakaharapin. Sa iyong lahat ng papuri, pasasalamat sa pinakamataas at pinakamakapangyarihan mong pangalan ni Jesus' name. Amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. God bless us all. Amen. Sige po.